Hello, Mariel. Hello. Yung link nandyan na. Oo. Sige. Facebook page, meron pa sa YouTube. Ayos ko ah. Ay kaya lang dapat yung link maging available. Sir Archie, good morning. Good morning po, sir. Seryoso ka dyan sa office mo. Ito po, available po yung yung sa chat box po natin yung link sa YouTube. Meron pa pala sa YouTube. Paki-soyo na lang po, paki-share po sa iba sa YouTube. Meron sa YouTube. Yan. Meron kaya talaga, pakisubukan mo nga Ma'am Madel. Nakita niyo po yung yung link po sa YouTube. Ayan, yan. Meron na sa YouTube. Available na daw po sa YouTube. May dalawa nang nanonood. Ganun ba? Doc, picture mo yung nasa front. Ay, siyempre po. Ako po yung... Ang pogi! Ay, patay na. Sige Doc, po, anong pamerienda? May pamerienda ba tayo? Meron po, meron. Virtual merienda. Sana makarating dito sa Lukban. Ang layo naman dyan. Meron bang dyan, may express delivery ba dyan, papunta dyan? Lala Move. Okay. Good morning po. Good morning po, good morning. So kung okay na po, please share po sa iba yung yung link. Okay na po siguro mag-start. Teka. Live on YouTube. Okay. Wow. Sino ba itong nakikita ko? May 95 participants dito sa loob. Hopefully, yun pong ating mga speakers ay naka-in na po dito. Okay na po. Simulan na po natin. Hello magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po yung MC. Hindi ko po kasi nakontak si Ma'am Elaine. Hi Doc Elaine, good morning. Doc Elaine, hello. Good morning po, Doc Kaga. Pasensya na po. We will start na po. Pwede bang paki-activate nyo yung inyong video para naman makita yung mga mukha nating magaganda, gwapo, mga nakangiti. Kahit medyo naantala na po yung seminar. yan si Ma'am JJ, ganda ng ngiti. Good morning, Ma'am. Ma'am Rina, good morning. Yan, naka-ready na. Si Dr. Chester nandito. Sir Chester, good morning. Good morning po, sir. Morning, sir.
Ay, good morning. Ayan, ayan siya, ayan sila. Good morning po. Andiyan na si Ma'am. Ayan, sige. Siguro magi-start na po tayo. Ma'am Pura, good morning po. Seryoso. Seryoso si Ma'am. Alam mo, very busy yan si Ma'am kasi may ano Ma'am, nagkausap na po kayo. Sige po. Nakamute po kayo. Start na po tayo. Ako po yung MC, so magandang umaga po. Pasensya na po sa inyong matyagang paghihintay. Hindi pasensya sa matyaga. Salamat sa inyong matyagang paghihintay. Supposedly 8:30 po nagsimula na, pero nagkaroon lang po ng kaunting ano ba yan? Hindi technical yata 'yon, personal difficulty. Ayan, personal and technical difficulty. So sisimulan na po natin. Welcome po sa ating R&D Processes webinar. Ano po? Ipapaliwanag po natin mamaya ano ba yung kahalagahan nito. Then yan po, ito po ay inorganize. So para sa atin pong lahat ito. Ano po? Buti na lang madaling mag-organize ngayon, madaling maka-capture ng maraming audience kasi via Zoom. Ang problema lang, hindi tayo magkakasama physically, pero alam ko tayo ay magkakasama bilang iisang pamilya dito sa LSPU, no? Tungo sa iisang hangarin. Yan po yung para mapaganda po yung ating mga ginagawa para sa university, para sa bayan. Yan po yun. Bilang panimula po ay tayo po ay mananalangin at tayo po ay kakanta po pagkatapos ng ating pambansang awit. Dear God, we glorify you for all the blessings you have bestowed upon us. We are truly grateful for them. Thank you for allowing us today to meet and share our knowledge and time with one another virtually. May you send forth your divine wisdom to our speakers as they impart effectively their God-given gift to all of us. May they be blessed as they continue to share their expertise to the people who needs them. Bless the participants as well, so that they would be able to obtain vital information from this activity. May you send forth your Holy Spirit so that after this webinar, we may share what we learned in the spirit of your love and generosity, especially during these trying times. May we be able to bring glory to you, Lord, in everything that we do. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, kaya sa sinananan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyagan ang magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ng pagkaw, ay hinatang tulakaw.
Maraming salamat po. Thank you po, thank you. Pwede bang kaway-kaway po dyan? Kaway-kaway. Ayun, ay salamat. Nakita ko si Ma'am Maningas, si Ma'am Banayo, nakita ko po. Ayan na si Ma'am Marie. Okay po, so magandang umaga. So ako po yung MC. Ako rin po yung opening remarks. Talagang nalimutan kong kumuha ng MC. Nagpa-practice po kasi ako mag-MC. So natatawa si Ma'am Pura. Ayan po, so magandang umaga po. Welcome po sa ating lahat dito sa ating webinar ngayong umagang ito. Ano po? Pero bago po 'yon, siyempre nais ko pong batiin ko po kayo ng pinakamagandang umaga. Sa English po ay best morning, sabi nung iba. Sabi ko naman, hindi, most beautiful morning. Ayan, yan po 'yon. Yan po yung bati ko po sa inyo ngayon. Lalong-lalo na po sa ating mahal na presidente, si Dr. Biones. Nasa atin po siya, kasama po natin. Pero as per information po ay hindi po siya makapagsalita ngayon dahil mayroon po siyang a-attendan na budget hearing. Anyway po, nandyan po naman din po ang ating mahal na Vice President for Research and Development. Ano po, magandang umaga po ma'am. Good morning. Si Ma'am Corazon San Agustin. Nais ko rin pong batiin ng magandang umaga. Ang ating mga campus directors. Ano po, si CD Cabiente. Alam ko po, nakikinig po ngayon. Nasa atin po siya ngayon. Si CD Alvarez sa Santa Cruz Campus. Magandang umaga po, sir. Joel Bawica sa Los Baños. At si CD, si attorney, ang tawag ko po sa kanya, CD Attorney Rashid, si Attorney Sancon sa San Pablo City. Ano po, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po sa assistance na ibinigay nyo para may sakatuparan tong ating webinar na ito ngayong umaga. Nais ko po rin pong batiin ng magandang umaga po yung ating siyempre yung ating pinakamamahal na faculty regent, si Dr. Chester. Kanina pa nandun siya sa kanyang office, nainip na siguro. Sir Chester, magandang umaga. Ganon din po yung ating mga kasamahan, ano po, especially kay Doc Mitch. Ma'am Mitch, I hope hindi ko po kayo makita dito sa aking pero alam ko nandyan po kayo. Ano po? Salamat po sa yung pag-attend sa information. Ano po? Ganon din po yung ating mga, siyempre, hindi po magiging matagumpay ito kung wala po yung ating mga resource persons. Hindi ko po na muna sila babanggitin kasi mamaya ipapakilala naman sila isa-isa. Ano po, salamat po sa inyo sa pagpapa-unlock ninyo sa ating webinar para kayo po ay bigay kaalaman sa amin ano po tungkol sa mga bagay-bagay sa university. Ganon din po, nais ko pong batiin ng magandang umaga ang ating mga deans, ating mga directors, associate deans, chairpersons, lalong-lalo na po yung ating mga faculty members and researchers. Ano po, para sa inyo po itong activity ito, para sa atin, ano po, kagaya ng nabanggit ko po kanina, ito po ay para doon sa ating hangarin na papaganda po yung ating mga ginagawa sa university. Ano po, lalong-lalo po sa larangan ng research and development and extension, kasama na po yon. Ano po, so tayo lang po ay magikinig mamaya. So, sino pa hindi ko nababanggit? Nais kong pasalamatan ng ating ICTS team dito sa Siniluan sa pag-organize nitong Zoom. Ganon din po yung aking mga kasama dito sa office, hindi ko nababanggitin. Ano po? Sila po yung nagbibigay ng technical assistance sa atin. So magandang umaga po uli. Ano po? Excited po ako medyo kinakabahan.
Pasensya na po. Yun pong pagtitipon na ito pong webinar na ito ay isinasagawa natin upang ito po naalala ko po noong unang meeting namin when I assumed my designation as Director for R&D last month. Last month ba yun? Hindi. July pa yun eh. Then after a week nagpa-meeting po si si Ma'am Cura sa grupo ng R&D group. Ano po? So isa sa mga nakita namin may mga na-identify po kaming mga concerns na dapat nating pagtuunan. Isa nga po yung tungkol sa mga proseso po natin sa R&D dito sa university. So maganda po siguro na kaya ito po yung dahilan kaya nagkakaroon po tayo ng ganito ngayon. Kasi napansin po namin na ilan po sa atin ay siguro nalilito, pati kami nalilito din, kung paano po natin gagawin isa sa katuparan ng maayos yung mga proseso po natin. Nandyan po yung ating work instructions sa ISO. So mamaya po mas lilinawan po ng ating mga resource persons, resource speakers, yun pong mga proseso na yon. At ang hangarin po natin, maliwanagan po yung ating mga proseso na yon para alam po natin yung ating mga ginagawa upang sa gayon po ay mas maganda po, mas efficient, kumbaga mas effective po yung ating mga ginagawa sa R&D. At the same time po, doon po sa open forum mamaya kung may mga katanungan kayo, kung mayroon po kayong mga suggestions, open po ang R&D department. Kung may mga suggestions po kayo para mas lalo po nating mapapabuti, mapapabilis, mapapaganda po yung mga proseso natin sa ating research and development operations. So makikinig po kami sa inyo mamaya sa inyong mga suggestions, komento, everything po. Ayun po. So sana maging matagumpay po itong ating pagtitipon na ito. Tungo po sa mas lalo nating pagkakaisa. Yun po yung ating hangarin. So, yun lang po at maraming salamat po. So, yun po yung dahilan po kung bakit tayo nagkakaroon ng ganito ngayon. So, pangalawang bahagi po ng ating palatuntunan, siyempre yun pong mensahe po ng ating mga opisyales sa university. Unang-una po sana na magbibigay ng kanyang mensahe ay ang ating mahal na presidente, si Dr. Mario Arpiones. Pero as per information nga po from Ma'am Mitch, ating executive assistant, ay nasa budget hearing daw po si Sir. So alam ko kahit wala po siya sa atin ngayon, in spirit, nandun po yung suporta niya, nasa atin po siya. Nais ko sanang banggitin yung pagkakataon, pasalamatan siya kasi inapprove na po niya, pinirmahan na po niya yung agreement po natin sa turn it in. Yun pong ating anti-plagiarism ay hopefully early next week ay activated na po yon. Pinirmahan na po niya, binigay na po niya kahapon yung yung may signature po na yung sa master agreement doon sa turn it in. So salamat po ng marami sir at talaga namang hindi namin napi-feel na iniiwanan nyo kami sa R&D. Sa R&D group, R&D. And yung iba pang departamento, alam ko po si President po ay yun pong niya ay gusto po niya yung maging maayos po tayo sa LSPU. So hindi lang po naman R&D, lahat po ng units, departments, yun po ay binibigyan niyo po niya ng assistance, ng kung ano po yung kaya niyang gawin. So, ang susunod po na magbibigay po ng mensahe sa atin ay ang atin pong mahal na Vice President po ng ating Research, Development and Extension. Wala pong iba kundi si kundi po si Ma'am Cura, si Dr. Corazon N. San Agustin. Ma'am, good morning po. Hello, good morning.
I'm really happy that everyone here is present, although alam ko na kulang. And as I started opening up, it's 100. Ngayon yata nababawasan ng ating participants, 96, nagpe-play, 95 and so on. Hopefully this afternoon madadagdagan. Live man tayo sa live po tayo sa YouTube. Okay. So though they are not around, I know everybody is listening. I would like to welcome everyone, although natapos na ni Dr. Agatep, and even the message was really relayed. I have to really just express my inspiration for everyone who are here with us and will become a part of this very important endeavor for the university. Before that, I also would like to greet of course, the one who's always supporting every activity that would be for the betterment of our university president, Dr. Mario R. Briones. As had been said, he is with us. I also would like to greet our honorable faculty regent, Sir Alexis Boama, for being with us always, because he is really a part of the betterment of our university, specifically in the processes that we have to do so we could always address all those gaps that we have. You know, gaps in research is really something that is not, that cannot be avoided. And as far as I remember, teka muna, nandun na ako sa aking speech. Yung lahat ng mga kasama natin, our director for planning is here also, sir. And all those deans, sana makasama din natin sila sa event. We appreciate you so much for being with us in this endeavor. Our budget officer, Ma'am Marie Cabildo. Good morning. Our new director of the OSAS and executive assistant, Ma'am Mitch, is here with us also through YouTube. And our campus directors are with us now. Hindi po pwede na hindi po namin kayo i-appreciate for being with us in the conduct of all our research activities. Our assistant campus director for Siniloan Campus, Sir Archie, and all our officials here with us. Hindi pala dapat kalimutan. I really also would like to appreciate our chairpersons for research with us this morning and will be having a part in this program. To all our faculty who are here with us this morning, though we miss your names, I know this is very important that you join this seminar or webinar on the LSPU processes for RDE management. Of course, nakapagpasalamat ng nauna si Dr. Agatep, but we are not closing. Through the efforts of our new director for extension, we were able to come up with this webinar on LSPU processes for R&D management. And as far as I can remember, I would like to inform everyone, this was one of the gaps. The topics that are presented herein are the gaps that were identified by our deans, by the faculty, by the research officials during our February meeting when we were planning on what to do with the achievement of the targets that we have in the university. So for everyone who has shared in the deliberation and also in the delivery of information needed on some of the processes of our university, specifically our chairpersons and our deans who have shared this to all our faculty through the dissemination of our research manual, which happened last February, where we delivered all the copies of this research manual, where some of the processes are really indicated. I would like to thank you ngayon po. So with this, we really would like that dissemination and all these gaps that we have in research would be addressed. Another one is the budget, I think the budget processes that we have to talk about this morning, because this would really be helping all of us for a better communication channel. So it is expected that in any system that we have in the university, there will be gaps. Hindi po pwedeng hindi tayo magkakaroon ng gaps. So to address this, I hope this event would really be a very, very significant event for everyone. Kaya lahat po ng tanong natin,
Let us be open. Let us open the good communication channel that we have, and let everyone be a part of this dissemination so we could have a happy research undertaking, and an undertaking in the university that could be a responsibility of everyone in the university. So I know our beloved Laguna State Polytechnic University will only be able to achieve what we want to achieve for a very good university when each one would be encouraged to become really a part of the development. So whatever are the gaps, we would like those gaps to be addressed today with you through information dissemination. Nagpapasalamat ako ngayon dahil ang ating supply officer is also here with us. I think in the university, and also our budget officer who will be sharing with us what to do and what are the processes, so we may somehow tell to ourselves ignorance of the law is not an excuse, so we could be able to really go through where the processes smoothly, where our hearts will be happy in doing and in processing all the requests that we have. Let us all be open, and let's all have a heart of love, understanding, and concern for our beloved Laguna State Polytechnic University. With that, good morning, and I hope this day would be a very fruitful day for all of us. Nakamute ka, Doc Aga. Ay, sorry po. Salamat po ng marami, ma'am. Napakaganda po ng inyong mensahe. Kagaya nga po ng nabanggit ni VP San Agustin, yun po yung pakay bakit kailangan nating gawin itong webinar po na ito. Ano po, sinamantala bago po magpasukan sa Lunes, alam ko busy na naman. Kasi bagong ano na naman yung ating haharapin sa Lunes, panibagong ano yun eh. Hindi pa natin nararanasan yon. Ano po, pero bago po mag-Lunes, dito po muna tayo. Ano po, nalimutan ko banggitin kanina, nakikinig din po sa atin, kasama po natin ang ating mga ibang mga vice presidents. Ano po, si Dr. Eden Calyo ng ating academic affairs. Good morning, ma'am. Ganon din po si Engineer Beltran Pedregal, si VP Pedregal sa ating administration naman. Good morning, sir. Pasensya na po. Excited lang po talaga. Bagong MC. Ayun. So, atin pong pakinggan, kagaya nga po ng nabanggit ni Ma'am Cora, ay sana ay maging open po tayo sa lahat. Ang hangarin lang po natin, mapaganda po yung ating mga sistema sa LSPU. Kung may mga suggestions po kayo mamaya after, may mga katanungan ay magtanong po, mag-suggest po. Open po ang R&D office. Ano po, as per information, dito po sa ating participants ngayon dito sa Zoom room ay 99. Plus, ang sabi po ni Sir Delon kanina, doon sa chat box, mayroon pong 67 watching via YouTube. I hope this time, 72 na daw yung nasa live broadcast at YouTube. Ayan. So dumarami po. Later on, sana madagdagan pa tayo. Ano po? Our accountant is also with us. Yes po. Sila po yung mga speakers po natin. Okay po. So sisimulan na po natin. Dadako po na po tayo doon sa pinakamahalagang bahagi. Ano po? Upang talakayin po yung iba't ibang mga proseso sa university na may kaugnayan po sa ating mga ginagawa, lalo na po sa research, development, and extension. Ano po? Kagaya halimbawa nung paano ho ba tayo mag-i-implement ng mga project? Paano po tayo mag-prepare ng mga research proposals? Paano po natin ang ginagawa natin para ma-approvean po yan? Ano po yung mga prosesong dinadaanan po nito? Paano po yung ating proseso naman sa budget system ng university? So tatalakayin po yon. Yung sa accounting, tatalakayin po yon. Sa supply and procurement system, tatalakayin din po yon. Yung ating pong
Kasi siyempre, pag pinag-usapan yung supply and procurement and budget, nandun po yung yung annual procurement plan. Pinaggagawa po tayo doon. Yung APP. Parang ngayon nagpapagawa ng pinapagawa na yung mga opisina ng APP, PPMP. So tatalakayin po 'yan. And many more. Yun pong kasama din po yung yung ating yung research incentive system para po mas malinaw. And may program po naman, so susundan lang po natin yon. So, ang una pong magsasalita sa atin ngayon, mag-share ng kanyang, siyempre, kanya po yon. Ang una pong magsasalita ay walang iba kundi si Dr. Adriel Ruman. Upang talakayin po yung ano ho ba yung yung APP at saka PPMP? Madalas po nating marinig yon, yung APP at saka PPMP. At ano po yon? Ano po yung kanyang kahalagahan? And siguro paano po ginagawa yon? So para malinawan po tayo, ibibigay ko na po sa inyo si Dr. Adriel Aruman. Siya po yung ating Director for Planning dito po sa ating university upang talakayin po yung APP at saka PPMP. Siya na po magsasabi ano ba yung APP at saka PPMP. So, Sir Roman, the floor is yours po. Open ba? Share screen. Sir Ads. Ayun. Good morning po sa ating lahat. Ayun. Good morning. Good morning, sir. Sige. Kita niyo po ba ako? Kita niyo po ba ako? Malinaw na malinaw. Okay, nandito po ako ngayon sa bahay. Naka-work from home po ako. So, kung meron pong mga unnecessary noises, pagpasensya po. At ito po yung pinakamaliwanag na lugar sa amin. Kahit po umaga ay madilim dito sa amin. Hindi, malinaw yung booking mo, yung background, ang ganda. Okay po. Hindi na po ako magpapakatagal kasi 15 minutes lang po yung allotted time sa akin. So let's start po. Let's get the ball rolling. So allow me po to start. Yung assigned po sa aking task is to discuss something about Project Procurement Management Plan and Annual Procurement Plan. So we start with PPMP. What is PPMP? That's the Project Procurement Management Plan. So it is a document that the end user or implementing units of the procuring entity shall formulate to start a particular project. So klaruhin lang po natin yung salitang procuring entity. Yung procuring entity po is our university. Ano po? So yung implementing unit of the procuring entity, ang tawag po doon, yun po yung particular unit na magpo-procure. For example po, meron tayong project. So tayo po yung end user o yung unit natin, yung implementing unit. And then yung procuring entity po is our university. So PPMP is a document and shall be formulated by the implementing unit or the end user before starting any particular project. So it includes the methods of procurement, the time, the schedule for each procurement activity, the technical specifications, scope of works, terms of reference, and the estimated budget for the general components of the contract, and among others. The PPMP serves as a guide or guide document in the procurement and the contract implementation process as well as vital reference in procurement monitoring. Yun po bang procurement plan o yung PPMP ay importante? Napaka-importante ho nito. Ano po? So please be reminded po sa atin that without PPMP, one cannot be allowed to proceed to procurement activity. So ibig sabihin po, hindi ho tayo, halimbawa may project po tayo, kahit yung project natin is approved already, but without this PPMP, yung mga nakalagay na particular na project doon, wag po natin ipo-procure yung mga items o yung mga materials na nakalagay doon. Wag po tayo magpo-procure ng wala tayong PPMP. Bakit po?
didiscuss natin mamaya. Ano po? So ano ba yung kahalagahan nitong PPMP? Bakit pag walang PPMP hindi tayo makakapag-proceed sa procurement? So serves as an important tool in resource and financial management. It allows the procuring entity or the flexibility to optimize the utilization of scarce resources. So kasi po 'di ba ang budget natin napaka-limited. Ano po? Although meron tayong income, meron tayong GAA, meron tayong mga IGI natin, pero yun pong budget kasi natin is very limited, lalo na kung ang titignan nating budget ay yung nasa GAA, yung nasa general appropriations. So kailangan po talaga ay well-planned yung ating mga i-implement na project. So well-planned procurement will significantly minimize the practice of doing shortcuts to ensure that the procuring entity is able to purchase its requirements for the delivery of public services. Bawal po shortcut. Bakit po? Kasi po meron po tayong tinatawag na procurement law. So sa procurement law, parang in terms of procurement po, guided ho tayo doon. What to do, what to prepare, when to prepare, and how to prepare. The PPMP shall be submitted to the procuring entity's budget office. So pagkagawa po natin ng PPMP, isasubmit po natin ito sa budget office for evaluation to ensure consistency with the procuring entity's budget proposal and compliance with existing budgeting rules. So kasi po meron tayong mga budgeting and auditing rules. So i-check po yun ng budget office kung yung nakalagay po ba dun sa ating PPMP ay tama dun sa particular allotted budget sa office natin o dun sa ating implementing unit. Now, pagkatapos pong i-evaluate ni budget office yung PPMP natin, so ayan na po, the PPMP included in the budget proposal shall be forwarded to the back secretariat. So kapag po na-evaluate na ni budget office or budget officer, and then okay naman, conformant doon sa mga kanyang hinahanap, na-evaluate, okay naman, hindi sobra doon sa budget na allotted sa office, i-forward niya po yun sa back secretariat or back secretary for consolidation into an indicative APP. So later po, di-discuss natin what is indicative APP at saka ano po yung APP talaga. And for the back final recommendation for the appropriate procurement modality. So ang ibig pong sabihin, pag pinasa natin si PPMP kay budget officer, i-evaluate ni budget officer kung okay po ba, hindi lampas doon sa budget na allotted sa office, and then ibibigay po niya doon sa back secretary. Now si back secretary po, siya po yung magko-consolidate ng mga PPMPs. So lahat ng mga PPMP ng mga procuring o ng mga implementing unit, dapat po merong kopya si back secretary. Kasi po, halimbawa po, sa susunod na taon, magpo-procure tayo. So pag magpo-procure ho tayo, ang tatanungin po dyan ng supply office or supply officer, yan po ba ay nakasama sa APP? So yung APP na yon, bago po magawa, kailangan po submitted lahat ng PPMPs natin. Ang itatanong naman po sa inyo ng back secretary, halimbawa po, wala sa APP yung inyong particular na project na ipo-procure. Tatanungin niyo si Backsec, bakit wala sa APP yan? Ang tatanong sa inyo ni Backsec, nag-submit po ba kayo ng PPMP? Ang tanong, nag-submit ako ng PPMP sa budget office. Ang sa pangtanong, yun po ba ay na-approve? Ano po? So yun po yung mga questions na minsan nagkakaroon po na tayo ng misunderstanding kasi yung isa po ay tatalon dun sa isang office. So may matatalon ng office. Bawal po. No shortcuts ho tayo. And then, so yun po yung kahalagahan ng PPMP. At paano tayo gagawa ng PPMP? So number one po that we have to consider is to identify the need of the PMO o yung Project Management Office or yung end user. So you may bear in mind the following questions po. What is the purpose of the procurement? Siyempre, magpo-procure tayo para dun sa project natin o sa particular research project natin. What are the problems or needs that the project or procurement aims to address?
ano ba yung mga kailangan mo para ma-support yung ating project. Of course, so yun po yung mga materials, mga equipment, o kung may construction po, yun siya. Ano, identify the alternative solutions, products, and services. So what alternative solutions to the problems? So ganito po, para hindi kayo mahirapan sa paggagawa ng PPMP or para hindi ho tayo magkaroon ng problem, pag magpo-procure na tayo, i-follow natin tong salient ano na po na ano to, salient ano tawag dito, hindi naman siya rule, guideline siguro or mga tips. Sources of the products and services, what is the supplier, are they easily obtainable, how much is the cost of each alternative. So yun po. Number 1 is to compare the alternatives. Halimbawa po, tayo kasi may project tayo, alam natin yung mga needs natin. Maganda po na magkaroon na tayo ng market survey. Ano po? Para po sa paglalagay natin ng budget, doon pa lang sa particular item na kailangan natin, sigurado na tayo na yun siya. Hindi tayo overpricing, hindi din tayo nandun sa baba, yung parang underpriced naman yung iyong mga items. Ano po magiging impact? Kapag po kasi underpriced yan, pag nagkaroon na tayo ng procurement process, shall I say, nagkaroon ng competitive bidding, wala akong sasali. Bakit? Kasi underpriced yung ating mga item. Pag overpriced naman po yan, ma-check tayo ng Commission on Audit, of course. Medyo mas malaking problem yun. So, parehas naman ho siyang problem, pero para po ma-mitigate natin yung particular problem, so we have to consider these tips on how to make the PPMP. And then compare the alternatives, consider qualitative and quantitative factor. So sa pagpili po natin ng mga alternatives natin, qualitatively of course, ano yung talagang kailangan natin, ano yung mga specifications, ilan, ano po, so value for money, yan, baka mamaya sobrang taas ng price, sobrang baba, yun nga po yung sinasabi ko kanina. And then risk assessment and management. Baka naman po yung item na kailangan natin, i-import pa natin for example sa ibang bansa, from other countries, kailangan na po natin. Hello, sir. Hello. Naghang po si Sir Ads. Yung Hello, Sir Ads. Inaayos lang po ni Sir Ads yung kanyang presentation. Medyo nagkaroon po ng ano. Hello po, hello. Tayo lang po natin si Sir Ads saglit. Ito po mahirap kapag ka, ano. Hello po, hello, good morning uli. Ito mahirap pag Zoom. Madaling mag-ipon, walang masyadong gastos, pero ang problema ay pag
humina ang signal, ay siya, nawawala ang speaker. Ang tabay tayong lahat. Wait lang po, kinokontak lang po natin si Sir Ads. Ay, yun na. Pumasok na ulit. Nawawala. Nawawala ang signal ni Sir Ads siguro. Ay, pa-accept daw uli, Jane. Pa-accept. Pa-accept uli si Sir Ads. Wait lang po. Ina-accept lang po uli natin Sir Ads. Nawala po siya eh. Nai-imagine ko po tuloy yung pasok. Ayan, yan na siya. Okay na po. Nandito na po ulit si Sir Ads. Yan. Sorry, na-drop ako Pasensya na po bigla. sa interruption. Okay po. Buti na lang na-check ko dun sa YouTube. Nanonood din ako sa YouTube live. Sabi ko parang wala na yung screen ko. Okay. Yan. Okay po. Dito po ba ano? Dito tayo natapos? Ayan, yan. Yan po. Consider the qualitative and quantitative factors. So yung value for money, risk assessment and management, government policies. Balikan ko po yung risk assessment and management. Kasi po, may mga instance na baka yung ating item o yung equipment na ipoprocure natin for our R&D project ay galing sa ibang bansa. So tignan po natin kasi ngayon ay medyo, alam niyo naman po, yung mobility ng mga product, although yung mga goods naman walang problem, pero yung mga equipment natin, titignan natin, baka mamaya maharang o kung ano man po. So aside from that, yun pong comparative analysis na gagawin natin, pwede tayong tumingin sa mga different websites para dun sa pricing. Ano po? And then one thing more po, yung completeness nga noong ating technical specification. Kasi po, may mga supplier na talagang literally, yun po yung ginagawa nila. What is written in the technical specification, they provide. May problem ho doon kasi baka mamaya, yun pong isang particular equipment, kailangan niya tong additional hardware or software para maging operational yung particular equipment. Pag kasi hindi ho nasama sa technical specification, edi magiging safe pa yung supplier. Sasabihin, yan lang yung nakalagay dun sa binigay niyo sa amin. So, kaya po sa bidding and then hanggang dun sa mga susunod po na processes. And then, choose among the alternatives the one that is most beneficial to the procuring entity and make the necessary recommendation to the approving authority. Sa part na to, pwede ho tayong pwede tayong humingi ng advice sa ating mga back member. Pwede sa back secretary din, para po makita natin ano po yung mga processes na dapat i-consider para po ma-consider yung isang item o yung isang supplier as supplier that provides the most beneficial item to the procuring entity. So what are the contents of the PPMP? Ito po napakahalaga. Number one is the information on whether the project or program, activities and projects will be contracted out, implemented by administration or consigned. Yung contracted out, so magkakaroon tayo ng, yun po, from external provider natin, may bidding process tayo. So yung implemented by administration, so kung kaya nating i-implement si project by administration, so pwedeng may Pacquiao system tayo dito na pwedeng gamitin din o yung mga iba't iba po na mga modality. And then next po is consigned. So sa consigned, walang procurement na mangyayari. So parang, alam po natin yun, pag consignment yung process,
bebenta. Halimbawa, bebenta sila kung ano yung mabili, iyon. So parang yung system. The type and objective of contract to be employed. So kailangan nandun din po yung type and objective ng contract natin. And then yung extent on size ng contract o yung scopes and packages. Ano po? Procurement method to be adopted and indicating the procurement tasks are to be outsourced. Meron po tayong iba't ibang procurement method, pero ang pinaka-safest ho sa lahat na ilagay natin is competitive bidding. Yun po yung default mode. Ano po? Kumbaga sa pag-open tayo ng computer, may default mode, yun po yun. Competitive bidding. Bakit? Kasi po, it encourages other bidders, other suppliers to participate. So magkakaroon ng labanan dyan in terms of quality and quantity. O quality and amount, sorry. Quality in terms of yung kanilang eligibility and technical mga requirements, and then yung quantity o yung amount, nandun na yung pababaan ng kanilang bid. So yun po yun. Maraming method. Kung hindi natin kaya yung competitive bidding, we may resort to alternative mode of procurement. Pero take note of this. By the way, I'm not going to discuss the procurement law, the 9184. Po nun. Pwede naman natin siyang basahin. So, if we cannot do the competitive bidding kasi yung iba ay kailangan na, kasi pag nag-competitive bidding tayo, usually tinatagal niyan a month. O kaya pag nagkaroon pa ng mga protest, mga kung ilan, hangga't hindi na re-resolve, hindi makakapag-proceed yung project. So ang mangyayari po, we can use alternative mode of procurement. So meron po tayong tinatawag na shopping. Pero yung shopping po kasi, ang description nun ay para lang dun sa mga available na mga off the shelves na mga equipment, at saka yung mga supplies. So pag ganun po yung nandun yung sense of urgency, 200,000, hindi dapat lalampas ng 200,000 yung atin pong tinatawag na ABC. Ano po yung ABC? ABC stands for the approved budget for the contract. Hopefully, naririnig niyo po ako ng maliwanag kasi ito po ay napakahalaga. Ano po? Ayan, thank you Doc Aga. Ano po yun? So, yun po yung mga off-the-shelves nga na mga supplies and equipment. Huwag po tayong lalampas doon kasi kapag 200,001, edi competitive bidding po. Sa case naman po ng small value procurement, halimbawa po, yung meron tayong kailangang paggawa na infrastructure dun sa ating project. So halimbawa, yung project ko ay kailangan ko ng isang 2-story building o kaya 1-story building o parang house para dun ko lahat gagawin yung mga processes ng aking research. So 1 million pababa, ito po 1 million pababa, pwede tayong mag-resort sa alternative mode of procurement. Ano po? Pero uulitin ko po, ang default mode dapat is competitive bidding. Bakit po? Yung pong paggamit ng alternative mode of procurement, pwede nyo ilagay sa PPMP, pero subject for the approval ng Bids and Awards Committee. Kasi eventually, all the decisions when it comes to procurement, ang magde-decide po ay ang Bids and Awards Committee. Bakit po? Kasi pag nagkaroon po tayo ng procurement na process, sila na po yung in charge doon. Trabaho na nila yon. Kaya tayo may back na tinatawag. So, kaya po yung PPMP natin, isasubmit natin sa budget officer. Si budget officer isasubmit ibibigay, ipo-forward kay back secretary. Si back secretary, ipo-forward niya kay back. So, si back, checkin niya ngayon yon. Tatanungin niya, si end user o si PMO, bakit ito yung sinasuggest mo na maging procurement mode? Kasi po ganito yung process, kasi ganito. Okay. So, the final decision ay nandun po sa Bids and Awards Committee. Remember po yun yung 200,000 pababa,
So sa shopping po yun ng mga available goods. Tapos po yung 1 million pababa, yung mga small value procurement. May na-mention kanina si Doc Aga about Turnitin. Ano po? So Turnitin, pwede nyo naman po i-request yun kasi yun yung request talaga. Pero pag post po natin yan, kailangan po generic. Ano po? So sabagay, magiging trabaho po yun ng back secretary, pero po kailangan sa PPMP nyo pa lang, you have to make sure na generic po yung mga ilalagay natin. Huwag tayong maglagay ng brand name. Please. Bakit po? Kasi po, bakit hindi kailangan ng brand name? Nililimit niya yung competition. Ano po? Pag may brand na kasi, wala na, hindi na pwede yung iba. Except, may exception naman po, doon sa mga highly technical at saka po doon sa kung yun talaga yung tinatawag na sole distributor. Halimbawa sa Pilipinas, kung may isa lang po na plagiarism checker na nag-check ng sabay-sabay na 1 million ipapasok doon and then sabay-sabay niya simultaneously na gagawa niya, you may do that. Ano po? Pero kapag marami namang plagiarism checker o kaya marami naman pong mga supplier na available, dapat po generic yung ating ilalagay na description. Okay po? Sana po klaro tayo doon. And then yung time schedule for each procurement activity and yung contract implementation. So kailangan po may time, time bounded. Kasi kung 1 year lang, halimbawa po nakapagpa-approve tayo ng project sa DOST, for example, meron tayong project approved by the DOST o kaya to be funded by the DOST, tapos kailangan tayo yung gumawa ng mga particulars. So sa atin yung mga nitty-gritty lahat, so kailangan po time bounded tayo. Lalo na kapag ang budget natin, sabagay sa lahat naman po pero kapag ang budget natin bakit po? Kasi meron ho tayong tinatawag na kailangan yung budget natin ma-disburse. Kasi otherwise affected yung BUR. Hindi, yun na po yun, yung mga susunod. So the estimated budget for the general components of the contract. Ito po yung sample PPMP para po sa common supplies and equipment. Okay po. May question po? Okay po. Sa sample PPMP for CSE, ito po yung sample ng PPMP for CSE. Okay po. Ito po yung sample ng PPMP for common supplies and equipment, and this one is for the non-common supplies and equipment. So for the common supplies and equipment, alam ko po na aware na tayo dito. And then this one is for the non-common supplies and equipment. So the project, name of project, procurement method, the ABC, source of funds, docs, project description, procurement schedule, and then should be approved by the WHO. So bibilisan ko na lang po kasi ito naman po ay usually hindi ganun kahirap i-prepare. PPMP. So once na yung APP po ay nagawa na natin, gagawa tayo ng PPMP. So yung PPMP po natin, the APP, ito po yung checklist. Name of the project management office, the general description, time schedule, source of funds, approved budget for the contract. So ito po yung sample ng APP for non-CSE. And this one is the APP for common supplies and equipment. Sa ngayon po, just to remind po everybody, ang deadline po natin is December 15. So kailangan submitted na po sa PhilJeps yung ating university-wide APP.
So siguro po mag-prepare na ho tayo ngayon para sa mga susunod po na panahon, biglang magpapatawag tiyak po ang budget ng submission ng APP. So we have to be prepared for that. Okay po. So remember, no APP, no procurement. That's according to the Republic Act 9184 or the procurement law. So that's all po. Thank you very much. Maraming salamat, Dr. Roman. Yan po si Sir Ads. Pasensya na ho at napahaba. Hindi, okay lang. Hindi, napakaganda po ng sinabi niya. Sana hindi niyo po makakalimutan. Thank you very much, Sir Ads. Republic Act 9184, no PPMP, no procurement. Yan po, ganun po kahalaga yon. So kung mayroon po tayong mga projects na gustong i-implement, approve, ongoing, at mayroon tayong gustong i-acquire, i-procure na mga equipment, etc., dapat po tayo may PPMP. Anyway po, alam ko na ibahagi ni Sir Adriel ngayon yung topic na yan, but for additional assistance po siguro kung kailangan niyo yung clarifications, the planning office in the university will be enough to assist us. Ano Sir Ads? Yes po. Pwede bang halimbawa may katanungan paano i-prepare yun sa inyo? Pwede naman yun. Ano sir? Ano po? Apo, Yan. apo. Salamat po. Management system sa natin dito sa LSPU. So, project procurement management plan kanina, ngayon po ay procurement na talaga. Ano po? So, paano po ba natin ginagawa yung procurement and supply management system? So, ibibigay ko po sa atin ang ating OIC Supply Officer sa LSPU Siniluan Campus upang ibahagi po ang mga bagay-bagay na nakapaloob dito. Atin pong i-welcome, poging-pogi, kumpare ko yan, si Mr. Orlando M. Kahulugan. Sir Orlan, it's yours. The floor is yours. Nakamute sir, nakamute ka. Nakamute ka pa rin sa baba. Yung sa baba, yun, malapit na. Yan. Hindi. Slide 1 na yan. Yung parang speaker sa left side. Lower left. Yung parang speaker, yung mute. Yan. Okay na? Ayan. Okay na. Dinig na. Parehas tayo. Okay po. Good morning po sa lahat. Pasensya na po, first time po magpe-present. Kundi lang po kay Pare Bobby, hindi ko po makakapag-present ito. So, diretso na po ako sa discussion. Total, yung mga item po regarding procurement ay na-discuss na po sa atin ni Dr. Ads, ni Dr. Adriel. So, yung akin po, continuation na lang yung process namin ng procurement. So, to start po,
So yung objective po namin is to ensure smooth process in the implementation of common procedure procurement and bidding process. So ang first process po natin, to start ang first process natin, ay yung pong request letter. So preparation po ng request letter regarding budget and yung pong mga equipment, supplies, materials na ipoprocure. So hinihingan po namin sila ng request letter, yung approve ng budget, approve ng ano, para po malaman namin kung nasa APP po, katulad po ng sinabi ni Sir Ads, no APP, no procurement. So doon po namin binabase yung pagpo-procure namin. So after po ng request letter, approved letter, yung sasabit po sila sa amin sa office ng supply office, as a supply, and then we'll categorize those materials, supplies, equipment, and then after categorizing po, ipo-forward po namin sa back. Kasi meron po tayong process na yung 50,000 above ay kailangan po siyang i-post sa PhilJeps. So it will be posted or 3 days, ganyan lang po. So after that ng posting po ng others po na hindi naman siya na kailangan na i-post. So we'll continue po sa ito po, kailangan din po nila i-prepare yung purchase request. So ito po yung form ng purchase request na i-prepare po ng mga requisitioner, yung mga end users na naka-identify po dito sa forms namin, yung item descriptions, yung quantity, at saka yung quantity po, estimated cost, nandiyan na rin po. So kailangan lang po namin dito sa description, sa item description, sabi nga po ni Sir Ads kanina, it must be specific. Yung specific po yung details ng mga, lalo po sa equipment. Kasi mahihirapan po tayo kumuha ng mga supplier pag hindi po specific. At isa pa po, yung item, yung equipment na kailangan nyo, hindi po natin makukuha. Kasi minsan po magbibigay lang po ng description. Kubota, 2 horsepower. So wala po siyang masyadong specific description. So kailangan po kubota, 2 horsepower, or naka-ano po siya, portable siya, or either built-in. So may mga specification po dapat na ilagay doon sa kanilang mga request. Para po mas mabilis, mas madali natin silang maipo-procure. So doon lang po naman masyadong medyo tayo kasi ang hirap po lalo po mga computers, ganyan po. Dapat po specific po yung ilang RAM, ilang gig, ilang So may mga specification po na dapat natin ilagay para hindi po tayo mahirapan maghanap ng mga suppliers. Tsaka maibibigay po sa atin kung ano yung hinihingi natin. Yung kumbaga po sa hindi basta-basta na dadali na lang natin. Ito na yung desktop mo. So pag hindi po natin binigay mga specification, ayan na lang po desktop nyo, sasabihin ng supplier. So wala po tayong pagbabasihan na kung ano po yung hinihingi natin, yung kinakailangan natin. So nandun nga po, so back po tayo sa So ito po yung mga forms, ito po yung personal request. So it will be signed by the university president and the requisitioning. So next process po natin after yung purchase request, canvas and abstract preparation. So dito po sa canvassing, pagkagawa po tayo, mag-release po tayo ng ng request for quotation. Na ipepermahan po ito ng nandito na po sa request for quotation yung ating ginawa sa purchase request. So ipe-prepare na po namin to for distribution sa aming target na supplier or yung mga supplier na pwedeng magbigay ng mga kailangan nating equipment or supplies. So kailangan po namin mga 3, 4, or mas maganda, mas marami. And then ise-select po namin yung list po doon, yung lowest bidder. So ito po yung nagiging namin, yung form namin ginagamit
sa quotation, abstract of canvas. After canvassing po, ito na po yung prepare namin. So, ito po ay ipo-forward na namin sa back for signature. So, naka-indicate po dito yung description na kinanvas natin, and then quantity, and then yung mga bid po ng suppliers. So, tatlo po ito, apat, hanggang doon po. So, yung lowest calculated bid po, dito po, nasa ilalim, hindi ko na ano sa inyo. So, yun po yung kukunin natin kung sino ang winner. So, paparman po yan ng bids and awards for ano po. And after po ng process na yan, naka-abstract na po siya. Mabilis lang po itong aking ano. So, preparation na po siya ng PO. So, ito po yung PO forms na aming piniprepare. So, with regards po sa content ng PO, meron po siyang supplier's name, address, delivery, date of delivery. So naka-indicate na po dyan yung details kung paano ibibigay sa amin ng supplier, i-deliver yung mga goods na ating request. So before po naman namin ibigay sa supplier yung PO, it must be signed by the president and the accountant for availability of fund. So after that po, napirmahan na po ng presidente, ng university president, yun pa po yung time na ibibigay po namin sa supplier yung PO. Okay po. After po ng PO, so delivery of items na po ang susunod. So sa delivery of items po, hindi po basta na i-deliver. So we have to check yung mga details based on the PO na binigay po namin dun sa supplier. So meron po tayong inspection and acceptance report. So ito po ang inspection and acceptance report ay pinepirmahan po ng ating ICU, Internal Control Unit. So ang trabaho po ng ating Internal Control Unit ay para po ma-determine kung nasa tamang ano po yung mga deliveries. Kung nasa specification po siya or tama po yung mga ano. So, chine-check po ng gusto ng ating Internal Control Unit yung lahat ng deliveries na binibigay sa atin. So, after ng ma-check po niya, mag-note lang po siya kung merong mali or merong kulang or basta kung ano po yung nakita niyang mga discrepancies regarding the delivery and the purchase order, ino-note niya po yan. So may pagkakataon po na sa deliveries natin, especially sa equipment or sa mga may mga wrong specification po. So doon sa mga wrong specification ganyan, sometimes binabalik po natin yan. Kasi minsan po pero meron pong pagkakataon na hiningi po na approval yan kung yung specification ay pwede na sa kanila. So approval po yan doon sa back po minsan nagkapa-approve tayo dyan or change of specification. Kasi yung iba po pag mali po talaga sa specs, pinababalik na po namin. May mga cases po tayo na nakapabalik na po tayo ng equipment na mali po sa specs. So kaya po natin hinihingi doon sa PR pa sa purchase request na yung correct specification should be indicated para po hindi po tayo magkameron ng problema sa bandang uli. Na ang matatanggap po natin ay yung tamang equipment at mga na kailangan natin. So sa supplies materials naman po, ganun din po. I-check po din yung quantity, yung quality depende ng mga supplies materials. So after po na inspection and acceptance report ay hindi pa po namin pwede ito lalo po sa equipment, hindi pa po namin pwede i-release. So kailangan po i-request namin sa auditor lalo po mga equipment for their final inspection. So the same din po ang ginagawa sa auditing sa auditor
na yung specific na deliveries, yung JIPO, ay magtatali po sa kanilang deliveries. So after that po, no, ma-expect na siya, so yun po yung time na i-release na po namin siya sa mga sa unit na nag-request ng item or ng product. So with regards po sa issuance, so if yung pong semi-expendable at saka expendable, yung expendable po, ini-issue po namin siya ng ICS, yung inventory control na Tapos yung pong mga equipment na ini-issue namin, binibigyan po namin sila ng PAR. Yun po yung acceptance ng ng mga equipment. May kasama, may corresponding sticker na po yung equipment. Nandun na po yung issuance number, yung kanino naka-memo, kung kanino So may mga details na po pong nakalagay yung ating sticker na binilagay doon sa equipment. So after po nung inspection issuance, so if yung ating pong mga documents, complete na po yung ating deliveries, kompleto na po yung documents na pinaprocess natin. So ito na po yung time na ipo-forward na po yung ating documents sa ating accounting. So budget as accounting unit po for vouchering and for payment na po sa ating mga supplier. So yun po yung last process na ginagawa namin after ng ng procurement. So mabilis lang po, ito po yung process na ginawa namin. So madali lang po siya. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos na po yung aming process. But we are under yung nga po sinabi ni Sir Ads kanina, meron po kaming procurement law na sinusunod sa procuring ng mga items. So mabilis lang po. Salamat. Binilisan talaga. Sabi mo kasi Salamat. 10 minutes lang eh. Salamat, Sir Orlan. Kanina sabi ni Sir Ads, no PPMP, no procurement. Inulit ni Sir Orlan, no APP, no procurement. Ayun po. Masinaw po yan. Ganun po kahalaga yung mga yon. Then binanggit po niya, ano ba yun? 1M and above, competitive bidding. Ganun ba yun? Ayun. Ang default is competitive bidding. Then yung 50,000 and above ay Posting. kailangan ng i-post sa PhilJeps. Mga 7 days posting yata yung Sir Orlan, ano? 3, maximum na 3 to 7 days. 3 Pero to 7 maximum na days. 3. Ayun. So ipiprepare po kung mayroon po tayong kailangan na gamit, nasa PPMP, nasa APP po natin. Prepare po tayo ng yung purchase request. Siyempre, gagawa muna tayo ng request letter para ma-purchase yun. Then pag na-approve na yung request letter, may purchase request. Then ika-canvas na yan. Then after na may napili na supplier, lowest bidder, may purchase order na. Yung purchase order, paperma ng accountant, saka ng president. Then delivery of items. Dito nalaman may ICU din pala dito. Pero internal control unit. Checkin po nila kung tama yung dineliver na item o hindi base sa specification. Then hindi po agad-agad i-release kasi minsan i-check pa yon ng auditor, lalong-lalo na yung mga equipment, di ba Sir Orlan, tama ba yon? Yes sir. Ayun. Ayun po yung proseso. So I hope later po yung mga may katanungan sasagutin po mamaya. May mga ilang tanong na po eh. Sige po, salamat po. Sige po, Sir Orlan, maraming salamat. Pero huwag ka munang aalis kasi maraming tanong mamaya. Tama na, huwag na. Anyway, I hope nandyan si Ma'am Ani, sino pa? Si Ma'am Estrosa, saka si Sir San Pablo, si Sir ano nga? Sir Rodel. Sir Rodel, Serrano.
Hindi ko Mamaya alam kung nandiyan tutulungan ka sila. nila. Naka-in ba? Naka-in? Hindi, nandyan sila, nandyan. Sige, Wala na salamat. sa Salamat, ano. sir. Okay, salamat, Sir Okay, Roland. okay. Salamat. Okay po. Na-purchase na po. I-deliver na po sa inyo yung kailangan nyo sa project. Ito yung pong tinalakay sa supply, hindi lang naman po sa R&D projects yon, pati sa mga units natin, ganun po yung proseso kung may kailangan tayong bibilhin or ipo-procure ng mga gamit or supplies. Ano po? Ngayon po, ang problema po ay hindi naman po kailangan natin. Hindi po natin mabibili yon, hindi natin makukuha, hindi ma-deliver sa atin yung kailangan na equipment or supply or etc. Kung walang budget. Siyempre kailangan po yung budget, di ba? Yun po yung minsan doon po tayo doon po tayo ang tawag doon, natitigilan minsan kasi may budget kaya. Ayan. Nung bata-bata pa ho sa LSPU, way back mga 20 years ago, matagal na po sa LSPU eh. Parang 28, 27 years na po ako dito. So more than 20 years ago. Madalas ko pong marinig yung yung NFA, no funds available. Pero ngayon po, hindi na po natin naririnig ang no funds available. Wala na po 'yon. Dati nakanote doon sa NFA, no funds available. Pero ngayon wala na po 'yon. Ano po? So para po mas malinaw sa atin yung pagbabudget sa university, ano po? Upang talakayin po sa atin ang budget management system sa LSPU, ay karangalan ko pong ibigay sa atin ang ating magaling, masipag, at lagi po siyang nandyan eh. Siya po ay very understandable, siya po ay very accommodating. Pag pumupunta po sa office, ay talagang namang kahit nilolo ko siya, ay i-entertain ka agad ako. Ano po? So, ang atin pong masipag na director ng Budget and Finance Services ng University, karangalan ko pong ibigay sa inyo si Ma'am Marie Amabel ay Cabildo upang talakayin po yung ating budget management system. Ma'am Marie, it's yours. Yan na. Nag-share Yes, screen sir. na. Okay na. Good morning po sa ating lahat and Good morning po, good morning. yeah. Okay po, Doc Aga. Yes Audio. po, okay po. Malinaw, okay po. Good morning to everyone. I will discuss the budgetary system, particularly on the budget process in LSPU for R&D management. The outline of the presentation is a short description of what is budgeting, the steps to budgeting, the budget process in general, the budget process of LSPU for research proposals, and I also included the request for the release of fund. Budgeting is a process of making financial goals for the achievement of the organization's objectives and or targets. Lahat naman po tayo in our everyday life is minsan unknowingly ay talaga pong nagbabudget po tayo. And dun sa mga previous speaker kanina, inulit po talaga nila na no APP, no procurement, but hindi po siya magmamaterialize kung wala po tayong budget. The steps to budgeting is number 1, we analyze the past performance, including po dyan yung ating enrollment data and yung ating financial performance na makikita po sa ating mga previous financial reports na sinasabit natin sa ating mga agencies na nagre-require po sa atin ng reports. After we analyze the past performance, that's second step natin is to make estimates. Diyan na po tayo gagawa ng budget
magkakaroon na po tayo ng mga i-identify na natin yung mga PAPs or the programs, activities, and projects with amount na po yun. And after that, number 3 step is the setting the priorities to achieve the targets. Diyan papasok po yung ating mga deliberation of ating na-propose na mga projects, programs, or activities. And then, i-determine na po natin ano-ano po yung ipaprioritize ng ating university based sa submitted proposal ng bawat unit. So ito po yung ating budget process. Simple lang po ito pero along the way po ay makikita po natin yung mga bagay na parang madali tignan pero marami pa pala tayong i-comply. So in general, budget process includes the following. Ibig po sabihin ng general, ito po yung budget na binibigay sa atin ng national government upon approval of GAA or yung tinatawag po natin na General Appropriations Act. Unang-una po, budget preparation. It includes the budget preparation. Nag-i-start po siya sa issuance ng National Budget Call ng Department of Budget and Management. Yung National Budget Call po, yun po yung aming guide na sinusunod. Nandun po yung mga parameters na sinusunod natin, yung mga policy guidelines and procedures para po sa preparation po ng ating budget proposal. Ang budget proposal po ng LSPU for approval of the Congress and Senate is piniprepare po siya first quarter ng current year. So ibig sabihin, kapag tulad po ng fiscal year 2021 budget natin, tapos na po nating i-propose yan and submitted already to DBM. Next po is the budget legislation. Budget legislation po includes the House deliberation and Senate deliberation of all the budget proposal po ng agencies, including po ang ating university. Dito na rin po papasok yung approval ng GAA, approval ng budget natin that if signed into law na po, ay nagiging GAA na po siya. Usually po ay nare-receive po natin yung approval last quarter ng current year or early po ng next fiscal year. Budget execution, it means that ito na po yung utilization of funds natin. Papasok na din po yun na pwede na po nating implement yung ating mga priorities, projects, activities and programs na approve po based dun sa submitted budget proposal natin. So, yung budget accountability, it means that there are reports po na tinatawag nating budget and financial accountability reports na regularly po ay sinasubmit natin sa DBM, COA, and other concerned agencies. Dito na the DBM monitors and evaluate po the performance of the university in terms of financial and physical operation po. And that this is to ensure po na we are using the government resources efficiently. So the project process for funding of research proposal, although ito po ay ina-apply din sa lahat po ng unit, sabi nga ni Dr. Agatep kanina, yung mga processes, specific po itong i-discuss ko sa mga research proposals po na sinasabit ng ating mga faculty. So, first of all, ang sources of funds po yun ng university is regular fund. Yun na nga po yung approved GAA or yung General Appropriations Act or funds comes from the national government. Meron din po tayong internally generated income. Ito na nga po yung binabayad po sa atin ng CHED dahil po based sa number of students na nag-enroll sa atin. And yun nga pong external fund or yung mga source out po natin ng mga funds.
So budget process for funding of research proposals, of course, it starts sa approval po ng proposed researches na meron din po namang process na ginagawa ang R&D bago po nila ma-approve ang mga researches. Programs, activities, and budgets with amount na po yun. And after that, number 3 step is the setting the priorities to achieve the target. So number 2, submission to the budget office of the line item budget with APP, PPMP for possible inclusion in the proposed budget of the university for the next fiscal year. So line item budget, familiar naman po kayo doon. Kaya nga po, importante sa amin na pag nag-deliberate na po kayo or nagpo-propose na po kayo ng mga researches, is importante po talaga na may line item budget. So number 3, pag nasubmit na po sa budget office, i-deliberate po yun, hindi lang naman po yung research proposal along with other po naman na proposal sa other units with the committee on budget preparation ng each campus headed by the campus director as chairman. Number 4, approval of each campus budget by the Administrative Council. Importante po na approve po ng Admin Council ang budget po ng bawat campuses. Then number 5, consolidation of the approved research budget of 4 campuses which will form part of the program of receipts and expenditures of the university. So lahat po ng approved budget after deliberation po with the Committee on Budget, i-consolidate po natin yung 4 na campuses, then yun na po yung magiging program of receipts expenditures natin on the next fiscal year. Number 6, final budget for endorsement to the board BOR Finance Committee. Number 7 is the final budget for approval of BOR. Bago po natin ipa-approve sa board ang ating program of receipts, so yung PRE, dadaan po muna ito sa Finance Committee and ide-depensa po talaga natin yung ating budget. Kaya po importante talaga na kumpleto yung ating mga supporting documents. So kung meron man pong mga proposals or hindi lang po sa research na hindi napasama sa budget, is ang main reason po siguro, aside from kulang nga po yung budget, is hindi po siya on time na submit pag po nagbigay ng deadline ang office. Kasi po i-consolidate pa natin all campuses, kaya po pag late po ang submission, talaga may possibility talaga na hindi siya makasama sa consolidated budget ng university. Kasi kailangan din po namin i-finalize ang budget. Meron din pong time na binibigay ang board natin para ma-submit in advance ang ating budget proposal. So number 8, kung approve na po ng board yun, may pirma na po yung ating mga resolution. Ito na po yung i-execute na po natin yung ating PRE based sa approved budget. Minsan po kasi may mga items na inaiiwan or yung may mga kailangan pa nating i-comply ang requirements bago natin implement. So request for the release of fund, meron din po tayong mga sinusunod dito. So, number 1 po, importante po yung submission of request letter or RL to the budget office with the following supporting documents. Kung siya po ay mga research proposal, so kailangan po nating makita, approve ba siya ng board yung project na yon. Then number 2, isa pa pong requirement na tinitingnan namin kasama ng RL is the endorsement by the concerned RIU official and or other documents required by the research department before request letter will reach the budget office. So ang naging usapan po namin with the director of research is kapag po siya ay dumaan na sa research and may pirma na po yung chairperson, kino-consider na po namin na na-check po ng research or dumaan sa research yung nire-request po na for funding ng isang proponent ng research.
So upon approval of the RL by the university president or his authorized representative, minsan po kasi kapag maliit lang yung amount, nagbibigyan din po ng authority ang ating campus director to sign the request letter. So the proponent will coordinate with BAC, supply office, HR department kung ang hiring of job order po ay necessary. And for the preparation of required documents before procurement will commence. So reimbursement of expenses is not encouraged since all budgeted expenses are expected to have timeline for the implementation of the projects. In case reimbursement is unavoidable, same documents po will be required, plus certification that the expenses incurred is necessary before reimbursement can be made. Yun lang po. And thank you very much po. Yun. Thank you very much, Ma'am Marie. Very comprehensive. Napakalinaw po nung delivery nung lecture ba yun, Ma'am Marie? Lecture. So I hope po naging malinaw po yung dating nung diniscuss po ni Ma'am Marie sa atin tungkol po sa ating budget management system. Tinalakay po niya doon yung proseso hanggang paano na i-prepare yung budget requirement hanggang ma-approve po ng DOR. Yun po yung lalong-lalo na po yung ating mga yung use ng ating income. Yun. So napakaano po yun, approval of the research project. Sinulat ko po isa-isa eh. Siyempre ginagawa po natin sa R&D department yon, sa extension department, ganun din. Then submission to the budget office of the line item budget with APP and PPMP. Yon, ginagawa naman po natin yon. Nakikita ko po doon sa ating mga research proposals, mayroon na po tayong mga line item budgets doon. Ano po? So magkakaroon din po ng budget deliberation sa campus. Kasama na po hindi lang yung R&D budget, hindi lang yung RDE, kasama na ibang departments. Then i-approve ng administrative council ng campus yung ating budget. Per campus po yon. Tapos i-consolidate po yung sa 4 na campuses. Yung PRE, yung Program of Receipt and Expenditure, i-prepare po yon. Then isa-submit for approval ng board. Pero bago a-actionan ng board mismo, kailangan dumaan muna siya doon sa Finance Committee ng Board of Regents. Yun po yon. Pag na-approve na po ng BOR, yun na po yun. I-execute na po yung yung budget. Yun po yung tinalakay ni Ma'am Marie. Sa request for the release of fund, so yun po yun. Specific for our projects, so may request letter. So may mga attachment doon sa request letter to be checked by the R&D unit, ano po, yung chairperson or yung director. Usually sa campus, chairperson po yon. Kung kumpleto po yung mga documentary requirements nun. Pag na-approve na po yung request, then that's the time, i-release na po siya. Yung ipa-process na po siya, hindi release. Ipa-process na kung bibili man kayo ng gamit, so dadaan na sa procurement. Kung ano. So binanggit din po ni Ma'am Marie yung reimbursement. Marami sa atin yung hawak-hawak na kaunting halaga ay bibilhin na lang kaagad. Pero sabi po ni Ma'am Marie, dini-discourage po yung pagre-reimburse. Ano po? Pero binanggit po niya kanina, hindi naman ibig sabihin, hindi na pwede. Kaya dini-discourage. Pero hangga't maaari nga sana. Kaya case na nangyari, halimbawa mga emergency, so may mga binanggit naman siyang proseso kung paano natin ma-address yon. Ano po? So yun po yung sa ating budget management system. So yung pong mga katanungan ninyo, ilagay lang po nyo sa ating chat box. Po yung mga nandito po sa Zoom room, pwede naman po mamaya yung mga katanungan ninyo. So salamat po ulit, just stay line po, ma'am, ha. Baka may mga tanong mamaya.
Okay po. Ang susunod po naman yung sa kanina, budget. Ngayon naman, accounting. Kasi minsan, namumroblema tayo. Ano ba yung naging problema natin sa accounting? Or sila yata yung namumroblema sa accounting eh. Pag hindi tayo nagli-liquidate ng ating mga cash advance or whatever. So siguro, ang pong pakikinggan upang talakayin po yung ating accounting management system sa university, ibibigay ko po sa inyo ang ating accountant po sa ating LSPU Siniloan Campus, si Ma'am Giselle C. Alvarez. Hello, Ma'am Giselle. yan na po siya. Nakangiti na po. Yes po. Kayo na po, ma'am. Sige po. Good morning po. So, ang Good morning, ma'am. Good morning. Good morning po sa lahat. System po pala ito. Hindi, iisa naman yun, di ba? Iisa namang process. Yung tatlong campus po kasi ay ang budget and accounting ay iisa. So, sa atin lang po sa Siniloan siya magkahiwalay. So, nag-try ako mag-prepare ng PowerPoint for accounting management system, pero parang ang hirap siya i-present pa PowerPoint. Sige ma'am, ano lang. Opo, ang sa accounting is voucher preparation. So, kung may mga claims po regarding mga publication fee, research, incentive, awards, nanggagaling po yung papel or yung endorsement sa research department. So, pagbigay ako ng actual po, so yun nga sabi ni Miss Marie ay yung reimbursement po ay dinidiscourage. Lalo na po sa publication fee. Yun nga lang, may mga times po kasi na kailangan. So, kung maaari po kasi sana, direct payment tayo dun sa publication para wala na po kaming problema. Usually kami po nagkakaproblema dito. Sabi nga po ni Doc Aga. So, ito po yung actual sa amin, reimbursement ng publication fee. Ito kasi, binayaran siya last, So ito po yung endorsement from the chairperson ng research. Kasi may attachment din naman po silang hinihingi doon sa research manual natin. Itong part po na attachment. Kasi po itong research claims, incentive awards ay hindi covered ng COA rules na 2012-001 sa documentary requirements. So ang magiging legal basis po natin ay yung approved research manual ng BOR. So kung ano po yung nakalagay na attachments para ma-endorse po kayo ng research for claim, yun din po yung hinihingi namin. Yun nga lang, in case ng reimbursement, usually po, pag nagpasa sa amin ng papel, lalo na po yung mga walang OR, hindi naman po namin nililimit talaga na yan, yung actual na OR na ganyan. May case-to-case basis din po kasi. Meron kasi na yung mga e-receipt, lalo na kung yung galing sa foreign, yung galing sa foreign na country na parang ang hinihingi na lang po namin is yung talagang nag-e-exist siya. Dahil ang sila-certify po dito ng accounting ay yung amount claimed is proper. So sometimes po kasi merong nagke-claim na tinransfer sa name ng isang tao, which is hindi siya yung pangalan ng publication. So hiningan namin siya ng attachment na
to prove na yun yung communication sa kanila na doon i-transfer yung bayad. So ina-assume po namin na pag may endorsement po galing sa R&D is okay na po. Pero sometimes po may validation po kami ginagawa. May validation po kaming ginagawa na kung tama ba yung amount na naka-request dun sa R&D na for awards and incentive. Kasi sa research manual po, makikita naman natin na yung pagdalawa yung author, pag parehas taga-LSPU, hati sila. Pero pagka tagalabas, for example, student natin, na papublish lang natin, ang makaka-claim lang po nun ay yung, kung nag-claim po yung co-authorship po sa research ng estudyante. Ang makaka-receive lang po nun ay yung faculty na regular na permanent dito sa atin. Yung estudyante po is hindi makaka-receive kasi outside na siya ng LSPU. Sometimes po kasi may na-approve po ang R&D Council na research for publication. Hindi po nakalagay na siya pala ay co-authorship. And then pag ipinasa po sa amin yung actual na na-publish, may kasama po pala. So hindi po basta kung ano yung naka-endorse ng research and development na amount for claim ay ibinibigay po agad. So ini-evaluate din po namin kung tama po yung amount. And ang sa accounting po kasi naman ay yung, since hindi nga siya cover ng COA circulars, ay ina-accept po namin basta yung maipo-prove mo na may katunayan ka na nag-i-exist yung expenses. So dito lang din po kami nagre-rely sa research manual. Kung sa siniluan po, ay yung 4 claims po ay dinadala sa amin kay Tita Alma po doon sa pagpasok ng pinto. And gagawan po niya yun ng voucher. And then, pag nagawan po namin siya ng voucher, dadalhin po siya sa budget office. Ito po yung sa siniloan, sir, ma'am. Yes po, yes po. Okay po. Sa siniluan po kasi, gagawan namin siya ng voucher. Tapos, dadalhin budget office for obligation. Ito po. And then, babalik po siya ulit sa amin pag kumpleto na yung signature. Tapos, dadalhin po kay CD for signature. Tsaka pa po babalik sa accounting para po ma-check. Tsaka pa lang po siya na-check kung kumpleto yung document. So, sa amin po, siya medyo natitigil ng konti lang pagka may problema sa attachments. Tapos, after po sa accounting, ifo-forward po namin siya sa cashier for payment na po dun sa mag-a-approve po. So, kung 25,000 below, kay CD po, and then pag above po ay kay President. Pero ang nakalagay po sa research ay, sa research manual po ay 10,000 pagka sa CD, 10,000 below sa CD, and then President na yung onwards, yung mas malaki. So medyo may conflict lang po doon. So yun lang naman po. Siguro madami po sa question and answer. Sige. Okay, salamat Ma'am Giselle. So, kompletong proseso po yon ha. Kung kayo po ay may claim, tinalakay po ni Ma'am Giselle yung proseso sa accounting office naman po. So, sabi niya,
binanggit niya hindi covered ng COA roles. So siguro may mga katanungan kayo mamaya, edi sila po si Ma'am Giselle po yung sasagot dito. So ang basehan lang po talaga nila lalong-lalo na yung mga incentives natin ay yung ating BOR approved na research manual. So kung may approve request na po, dadalhin sa kanila, gagawan nila ng voucher, then pupunta sa budget para i-obligate yung para sa obligation, then babalik sa accounting, check nila uli kung kompleto yung mga signatures, for signature ni CD, then babalik uli sa accounting. So sa accounting talagang very strict po sila doon. Even though sa research office ay tinitingnan na rin po namin na adequate na po yung mga naka-attach na na mga documents na kailangan pag may mga claims po ang ating mga kasamahan na faculty. Pero minsan sa accounting, talagang nag-check din po sila. Minsan sila ay tumatawag sa amin, nagbe-verify sila kung ano ba talaga yon. So, ganun po sila doon. Sabi nga niya, sinisigurado lang po kasi ng accounting office na improper, yung parang properly documented yung mga natin. So, kung may mga katanungan po kayo mamaya regarding sa ating accounting system, yun sa binanggit po ni Ma'am Giselle, ay inyo lang pong itanong po mamaya. Naka-reserve po yung ating ilang sandali mamaya. So ngayon po ang susunod, considering po na kaunti na lang po naman yung tatalakayin Pero medyo ito po yung mga maseselang usapan po ito. Paano po kapag gusto nating mag-implement o magsagawa ng isang R&D project, ano po ba yung usually tayo pa nire-require magpasa ng proposal. So ano po yung dadaanan ng ating proposal hanggang ma-approve pa yon at hanggang ma-implement? Medyo madugo po yung ibinigay natin na topic sa kanya, pero alam kong kayang-kaya po niya yan. Ibibigay ko po ang ating napakasipag. Talagang siya, laging naka-smile yan Hindi ko pa nakitang na seryoso. Seryoso siya pero laging naka-smile. Ganun po siya. Napakasipag, napaka po niya sa na-appreciate ko po yung kanyang kasipagan, yung kanyang attitude. Kaya nagagalak po ako na siya'y kasama ko sa ating R&D management team sa university. Ang atin pong napakasipag, napakagaling, na R&D chairperson sa ating San Pablo City campus. Ibibigay ko po siya sa inyo upang talakayin po niya ang topic na project development and implementation. So mga kasama po, mga kasamahan ko po sa LSPU, palakpakan po natin. Ngayon ko lang binanggit palakpakan po natin. Okay, paano papalakpak? In virtual clap na lang. Meron naman dyan sa reactions, yan sa inyong atin pong pasalubungan ng masigabong palakpakan ang ating napakasipag na direktor ng R&D chairperson ng Research and Development sa San Pablo City Campus, Dr. Delon Ching. Upang talakayin yung project development and implementation. Ayan po. Sir Delon, ikaw na. Thank you po, Sir Agatet. So, dahil po mahirap po yung topic, of course, whenever there are questions po to be raised by our colleagues, for sure naman po andyan po si Sir Agatet to answer in most of the questions. Anyways, okay po. So, good morning po to everyone. The task given to me po is a very hard topic kasi considering po that we're going to work out po with several concepts and processes on project development and implementation. And of course, the ultimate objective po on this end is to provide us the knowledge as to the proposal preparation, processes needs to be undertaken by our researchers during the time of review and working it out for implementation, monitoring, and the completion of the research paper po. So I know very well naman po that doing and working with the research is not an easy task.
even though the university commits and provide us 10 hours a week to take part of this endeavor. Pero only few of us are capable of doing so, which might be because there are some conflicts or factors that hinders us to work on it, like consideration of the skills or even the lack of knowledge of the institutional policy and processes embedded to it. Naalala ko lang po during the time na bago pa lang po ako sa LSPU, that was 3 years back. It was then na parang gustong-gusto ko at eager na eager ako to work with research dahil alam ko naman po at looking into some guidelines, ito po ay kailangan pagdating po sa NBC. Pero siyempre, meron pa ring hesitations dahil sa kino-consider natin yung iba't ibang mga factors. Pero kung titingnan natin, ang sabi sa isang quotation, you don't have to be great naman. Okay? But you have to start to be great. So nasa atin yung actions, nasa atin yung commitment, yung dedications. Kung sisimulan natin, of course, magagawa natin. We do not need naman high level of language proficiency kasi working with research naman, it goes with technical aspect. And there are some experts naman in the field, particularly in our campus, who gonna help us to work with these concerns. We do not need as well to become too techy to use different online tools kasi there are basic norms naman that we utilize in the preparation of in the completion of our research paper. And lastly, we do not need din naman high level of intellectual capacity. Kailangan ba matalino to work with that? No. Pero all we need is a positive attitude. And that positive attitude in doing that courage to start conceptualizing, focusing first on simple problems that we would like to address in our research concepts. Those will be our guiding principle to start our endeavor. And now may be a good opportunity for us kasi we have this particular program and we will be informed by all the policies, processes na meron po sa ating research unit, particularly na naka linya naman ito sa ating research manual at for sure naman hindi naman po tayo mahihirapan to start working on it. So that opportunity po ay ating pong sisimulan ngayon. Though may mga researchers lang po na medyo natatagalan sa proseso kasi looking at it, it goes with 1 year ng preparation from the conceptualization and ginaganap ng January to February during the in-house college reviews hanggang sa siya mapa-approve sa BOR hanggang December. Luckily pa nga kung siya ma-approve by December na nagiging trend natin ngayon ay it's another cycle or another year pa bago siya ay mapa-approve. Pero titingnan po natin sa mga processes for sure kung ano pang magagawa po natin with regards to that. So the LSPU, our university, provides several opportunities for us to work with research. And those opportunity ay dapat ginagrab po natin. Remember na ang ating pong mga researches in LSPU are being categorized into two. We have the internally recognized researches and we have the externally funded researches. Pag sinabi nating internal, meron pa siyang dalawa. Whether it's LSPU funded or core funded. So what's the difference between the two? If we work with LSPU funded, ibig sabihin, yung ating mga proposals ay dumaan with extensive reviews hanggang sa mapa-upvote, hanggang mapa-approve sa BOR at siya po ay may direct funds to be provided by the institution. While if it goes with core funded, these are para mga self-expense ng faculty. Pero kung may mga available resources naman in the university or in a particular campus, we can utilize naman po in the preparation and the completion of our research project. And of course, pag externally funded, we all know there are some agencies and institutions that we need to tap. The OST, PPR, and the rest of the others. Na ang daming call for proposals, tayo lang po yung hinihintay na mag-propose. So all internal, let us be reminded of this. All internal researches must originate from the college level in-house review or R&D proposals when this activity happens. Usually, the college din po schedules an in-house review as recommended din po by our research unit heads na nag-take place po within the months of January to March. And all internal researches, including po ang ating mga core funded researches, must be reviewed during those times
for those are to be prepared in the recognition of the RDE Council. Now, so once after na ito po ay in-house review sa college level natin, that would be the moment that the research unit head will do the endorsement, papunta na po sa ating research unit ng ating bawat campus. Pero let us be reminded that there are some standards that we need to follow. There are some tawag dito, criteria na kailangan nating i-inject. If we're working with dry researches, such as field study, asset research, qualitative researches, and the rest of the other, of course, ang ating maximum amount that could be allocated in the proposal preparation is 100,000 pesos. But if it goes with wet researches, it may have the maximum amount naman po of 200,000 pesos. Pero nowadays, for developmental concerns naman, if it goes with high level of impact concerns yung proposal nila, tapos nag-run siya with more than 1 year, more than 500,000 naman po would materialize. Kung hindi po ako nagkakamali during the BOR approval, ngayon kasi meron tayo ngayong classifications of proposals to be funded nung nakaraang taon. Kapag siya ay 100,000 and below, kino-consider na lang po siya for President's approval. At kapag naman po siya ay 100,000 and above, yun po yung ating dinadala for BOR approval. Kaya meron pong set sa San Pablo City ngayon, kakalabas lang po nung resolution na meron pong ilan na under President's approval na mga researches, yun po yung nasa 100 and below, at meron din pong mga BOR approved researches. So nga lang po, parang ang tunog po nung nakwento po ni Direk Agatep and Direk Pere, na ang mangyayari po yata sa next po, pero wala pa naman pong reseta, hintayin na lang po siguro natin yung notice. Parang the directive will now work with whenever it goes with 500,000 and below, saka lamang po siya isa-subject for BOR approval. At kung naman siya po ay below than that amount, ay hanggang President's approval na lang po. So kung yun po yung lead ng ating mga researches, potential, baka mapapabilis po ang approval ng ating mga proposals to be implemented by our researchers. And let us take note that the minimum amount to be requested for funding should not be lower than 50,000 pesos. So proponents are all encouraged to submit their proposals with a maximum of 1 year only. However, high impact proposals with a maximum duration that exceeding 3 years may also be considered for funding by our university. Okay. It should also be noted that no provisions for honoraria shall be given to the proponents. Ito po ay directed po coming from the research manual po natin. Hiring of full-time research assistants is not allowed. However, student assistants, enumerators, consultants may be allowed upon submission of justification for approval of the Research and Development Office. At saka yun lang po ay nilalagay po din natin sa ating mga proposals. So isa rin po yun sa mga tinitingnan natin. So all proposals for funding shall be submitted in the Research Development Office in 6 copies. Pero we accommodate naman po soft copies and it could be printed naman po in the research office. Okay. So what are the general guidelines and protocols that we need to follow? Of course, may step-to-step yan. At medyo napakatagal lang ng ating proseso, lalo tigit po nangyari po nung last year na may mga nadagdag pong mga processes. Included po ang approval of the local admin council and approval of the academic community. Okay, so remember that this is our work eye. Now, so we have the call for proposal. Once after po na siya ay po yung na-review during in-house po ng ating mga college level, it will now be turned over to the Research Development Office. So through the RIU. So the chairperson for research will then call for proposals. Those are to be received. Then the technical review committee will be organized. The technical review committee are composed primarily of at least one internal reviewer, specifically na ang specialization ay para doon sa linya ng pinag-usapan doon sa research. Then we also have at least one external reviewer. So once reviewed, tapos the proposals are worth to be funded, of course, it will undergo po for the next steps po ng ating pong work ay. Ano po? Pero once po the proposal for funding is not worth for it, then of course it will be rejected. Pero usually po ang ginagawa po namin sa office, considering po the ISO, ay once po na siya po yung na-review
ay pinagsasubmit pa rin po namin ng proposal revision dahil po na-experience ko po last year, ang hinanap po ng auditor ay asan yung first submitted ng faculty. Then right after that, so kung ito yung first submitted ng faculty, nasa ng review ang evaluation, na pinakita sa evaluation, so may ganitong comment ang Technical Review Committee. So patingin ako ng revised proposal ni faculty, anong nangyari? Meron bang mga edited versions? Ganun po yung nangyayari. Kaya this year po, kahit po siya ay hindi po worth for funding, ay binalik din po namin sa mga proponents para po itong lahat po ay ma-review nila at ma-edit po, particularly sa standards ng mga comments and recommendations po given by the Technical Review Committee last in-house. So right after that, of course, the endorsement for funding by the RDE Council. Pero dahil po meron pong dumagdag bago po sa RDEC Council, dapat po siya ay endorsed din ng local admin committee. Ayan po. So nag-organize din po within the campus. Then right after that po, yung RDE Council, tapos may sasangat po ulit before the pre-approval of the university president, sasangat din po dyan ang academic community endorsement. Before the final approval for funding by the university BOR, then issuance of notice to proceed once the resolution is already provided to the office. Okay? So kung titingnan natin, babaybayin po natin yung mga standards for each particular step na meron po sa ating work instruction. During for the call for proposal, so annually, the R&D proposals will be reviewed during the months of March and April. We call it NBank. So a second call may be arranged if the number of quality proposals are not met during the previous call. However, during the time naman po na nangyari po sa atin ngayon ng pandemic, that is why there are some changes po in the review of the proposals po for NBank. So only LSP researchers holding a permanent plantilla and in active service at the time of grant proposal application are qualified, provided further that the lead proponent has no ongoing LSPU-funded research and or pending obligations in terms of deliverables and financial reports. However, once it is satisfied, all of those concerns naman po are intact na po and submitted po in the office, and the paper is already completed for that particular project, the proponent naman na po can work for another proposal. Kasi hindi naman po lahat ng faculty within the campus ay nakakagawa po ng research. Kaya there are cases po na may mga faculty members na may nauulit po na mga research proposals na nabibigyan po ulit for funding. Pero the office naman po assures na ito pong mga bagay nito ay na-check na bago po siya mabigyan ulit for potential ay wala naman po siyang current na ginagawang or ongoing research po funded sa kanya. Okay, so for the technical review, the Research and Development Office initially examines all the submitted proposals. So what we do with this part is that we ensure that all the concepts are not duplicated. We also look into consideration that the proposal or the content are aligned with the research trust and priorities of the university. All pre-qualified proposals are subsequently examined by the Technical Review Committee during a scheduled NBank review. The proposals are evaluated in terms of 6 Ps na nakikita po natin sa ating proposal: production, patents, publications, people service. Limot ko po yung exact 6, pero yun po yung mga itemized po doon. Then all proponents shall be notified in official writing of the decision made by the Technical Review Committee within 7 working days as to which among these proposals are to be funded by the university or by the campus. The decision of the TRC shall be final and irrevocable. Proponents with shortlisted proposals are then given 30 days to resubmit revised proposals based on TRC's comments, recommendations, and suggestions. The campus CRD then prepares the final shortlist of compliant R&D proposal to be presented before the RDEC Council, pero meron pa pong local admin before it to be done. So during the RDEC Council naman po, the campus CRD then presents all the proposals po to all the committee po ng RDE. Primarily, ito po ay composed of professors po ng within sa ating university and all the officials po na related po to R&D.
then solicits recognition for all compliant R&D proposals for subsequent approval by majority of vote. Pero usually naman po, it will be, nagkakaroon man po ng ilang mga deliberations, ng ilang mga debates, pero some naman po ay kino-consider din naman po for funding. Not unless lang po talaga hindi po ito worth na mag-a-adhere dun sa standard. Kaya po may mga ilang pong proposals na hindi po na-accommodate at hindi po na-endorse po ng Academic Council naman right after the RDEC. So the CRD shall then submit all the approved RDE Council resolution which indicate the tentative list of all recognized R&D proposals to the R&D Director. Okay, then the start of implementation will now take place. So all proponents with approved research proposal shall receive the notice to proceed from the CRD, which indicates the start of implementation. Every approved LSP-funded research is assigned a unique R&D project code for us to properly monitor and ensure na nasaan na ang track and phase ang research proposal na ito. Is it ongoing or already completed? So the CRD then schedules an inception meeting with the lead proponents to discuss the matters related to funding, resources, management, work plan, and deliverables. The lead proponent of the RDO shall signify the commitments and obligations of both parties as specified under the terms and engagement. So, right after po na ma-approve ang ating pong researches, umabot po hanggang BOR o kaya ang President's approval, what then will happen during the implementation and monitoring and evaluation of the research project? Some of these parts naman po are already discussed by the supply officer, by the accounting officer, by the budget and finance. Lahat naman po siya ay na-discuss na po kanina. But to have a fast track lang po, then to share to you, for the purchasing of supplies and materials, what is indicated in our research manual is that supplies, materials, equipment required for the project must be clearly indicated per item as shown in the line item budget po na nakikita po natin sa ating proposal. Requests amounting more than 15,000 pesos must be included already to our APP, already discussed by Sir Adriel po kanina, and must be accompanied with a strong justification. All requests for supplies and materials shall be made in a quarterly basis and shall be addressed to the university president if it's 10,000 pesos po, more than 10,000 pesos kay university president, and whenever it's below 10,000 pesos, up to campus director lang po tayo. So the lead proponent shall request for travel expenses. Pag may request po tayo for travel expenses in the conduct po of our research paper, then it can be, ano naman po, sasagutin din naman po ng ating pong university as long as we need to follow this directive. The lead proponent shall request for travel expense or allowance every time. Hindi po ibig sabihin na once lang tayo mag-request, then nakasulat na po, naka-itemize na po yung magiging lahat ng travel natin. So the target is every time that there is a scheduled trip related to ongoing project. The request shall indicate, among others, the actual cost of vehicle rental and travel allowance. The request letter must be approved, of course, by our university president or campus director at least 1 week. Yun po yung binigay po sa ating time frame prior to the scheduled trip. Oh, what about if we are going to hire contract laborers or enumerators? Then we have to abide this standard. Hiring of contract laborers or enumerators to assist in certain activities related to projects may be allowed. For this purpose, the lead proponent shall submit a request letter addressed to the university president or campus director. Once approved, at nakalagay naman po ito dun sa ating target project po, sa ating proposal, then it will now be turn out naman po na papayagan. So for midterm monitoring of our LSP funded project to be conducted by the RDO po on the third quarter of its implementation. Lead proponents are required to submit a midterm progress report to the Research and Development Office. A summary of expenditure per quarter must be included as an attachment in the progress report. What about for the project evaluation? So the LSPU funded research po shall go through an annual project evaluation before a panel of evaluators. These are our Vice President for Research Development and Extension, Director for Research and Development, and even the Chairperson for Research and Development sitting an impact. To ensure that the project po are properly implemented. An external member of the panel may also be invited during this activity.
and the RDO shall arrange the project evaluation schedule 1 month after the termination date of the said project. Ayan po. Sana lang po na ang lahat po ng mga funded researches na meron po sa ating campus ay by and by, pakunti-kunti, ay matatapos natin po. At hindi lang po siya magiging paper po na mananatili lang pong proposal sa R&D office or even po sa ating accounting office. Kasi there are times po kasi or cases that some proposals po, sayang po kasi sometimes kapag po siya ay na-approve po ng BOR, na-approve po yung proposals, and yet hindi naman po sometimes yung researcher po ay naitutuloy yung mga ganitong concern. Ano po? Maybe there are some conflicts lang po talaga arising. Okay. So there are also times na na-terminate na po o kaya patapos na yung ating mga researches and we wish to have an extension. Kasi it is not feasible naman for all researches to be accomplished within this time frame. There are some concerns lang din and conflicts na bigla-biglang nag-a-arise kung bakit hindi natin agad-agad siya ma-accomplish. So can we request for an extension and renewal? Of course, the answer is yes. And we have to abide what is indicated in our research manual. For the extension, LSPU-funded research may be allowed to extend the project for a maximum of 3 months po upon submission of a strong and valid justification. To be endorsed, of course, by our Director for Research and Development, subject for approval by our university president. The request must be approved 1 month before the expected date of project termination. So we have to look into some proposals lang po kasi though meron naman po proposals na worth or good for 2 years, 3 years, but we have to check yung validity po niya during the time po na na-releasean po tayo ng notice to proceed, doon po tayo mag-start ng count doon sa ating project po na ginagawa, tingnan po natin baka po siya ay malapit na pong ma-terminate. So we can request naman po for an extension of the project. Make it sure na magagawa po natin ito. For project renewal, dahil po hindi naman po lahat ng projects and researches are worth for 1 year and some are 2 or more than that, then we have to work with renewal po year by year. So LSP-funded project in an approved duration of more than 1 year shall apply for this. The lead proponent resubmits the approved research proposal to the RDO along with the line item budget intended for the next year's expenses to be incurred, provided further that the research program or projects has satisfied all the objectives, deliverables, and obligation for the current year, including prompt submission of annual narrative report and financial statements. So all of those po ang kailangan po nating sundin if we are going to work for project development and implementation. So I know po na napakahaba, napakatagal ng ating proseso, but we have to consider this a journey of 1,000 miles begin with a single step. Okay, and this is the time po that we need to take a single step towards some accomplishments po ng ating R&D. Thank you so much po for listening. Salamat Sir Delon. Ayun, very comprehensive po yung ginawa niyang discussion. Ano po? Anyway, yun po ng mga diniscuss ni Sir. Most of those topics na diniscuss niya ay nandoon naman sa ating R&D manual, yung 2019 revised edition ng ating R&D manual. Mayroon lang siya mga binanggit doon na based on experience, previous experiences natin ay may mga changes na kagaya halimbawa nung pagpapa-approve sa BOR. Dati sa Finance Committee lang dumadaan yon bago sa actual BOR. Ngayon, dadaan pa sa Academic Committee. May finance na, may academic pa. Ayun, nagkakwentuhan kami ni, sino ba yung kakwentuhan ko doon? Si Ma'am Perey. So, maraming karanasan si Ma'am Perey doon sa dalawang committees na yon. Anyway, thank you very much, Sir Delon. Uli, mayroon po tayong dalawang klase ng projects, R&D projects sa LSPU based on fund source, yung internal at saka yung externally funded. Ano po? Then yung internal, mayroon tayong LSPU funded, saka yung core funded. Ayun. So, diniscuss po niya kanina. Diniscuss din po niya yung halimbawa,
nabigyan na kayo ng notice to proceed, you have to implement daw the project. Ayun, within the specified time frame sa proposal nyo, hindi nyo natapos, then you have to request for extension. Ano po? So, ina-allow naman po natin yon. Kung hindi nyo po natapos within the specified time frame yung implementation ng project nyo, you have to request for extension. Ayun. Actually, parang natanong yon last time. Hindi ko lang maalala kung kailan tinanong yon. Then nabanggit po niya yung sa monitoring ng project, dapat tayo ay magsasubmit lagi ng ng progress report. Doon po sa notice to proceed, kung napapansin niyo po yung mga nakatanggap na po ng ganon, you have to submit a quarterly progress report of your projects, kung okay pa ba. So anyway, thank you very much again, sir, for that very comprehensive discussion on the topic. Just stay around kasi maraming katanungan mamaya. Ano po? Ang kasunod po, medyo anong oras na po ba tayo? Hindi kasi nagpamerienda si Mr. Agatep eh. Ito po yung maganda pagka Zoom. Sa part ng organize mag-order ng pamerienda. Kaya lang on the part of the participants, walang pamerienda, sorry. Ano po, next time, pagka normal na tayo, siguro yung kagaya nung dati, pwede naman tayong magsama-sama uli, physically sa isang conference hall, may pamerienda, may patanghalian pa siguro pagka ganito, kasi alas 11:20 na po. So, hindi na ho natin patatagalin yung ating kasunod na speaker. Ito napakaganda din po nung kanyang tatalakayin kasi kaperahan po ito para sa mga researchers. Minsan parang isa ito sa mga nagtutulak kung bakit gustong-gusto kong mag-research even though ang totoo po niyan hindi po ako nakapag-research eh. Tulak ako ng tulak na tayo ay mag-research pero ako hindi nakakagawa ng sarili kong research. Pasensya na po. Anyway, hindi po naman yun ang topic kundi ito po yung topic. Processing of R&D incentives. Yan. Incentive sa R&D. Ang magbabahagi po sa atin nito para malinawan po itong napakahalagang usapin na ito ay walang iba kundi yung ating napakasipag, napaka-supportive. Yan, tuwang-tuwa po yung mga yung feedback po sa akin sa sa Santa Cruz campus ay napakasipag ni Ma'am Rina. At saka alam ko naman na ko po yung mga yung mga reports niya, very po yung ginagawa niya ngayon sa ating Santa Cruz campus. Wow. Worth commending, very commendable po yung ginagawa niya ngayon diyan sa ating R&D department diyan. To discuss to us the processing of R&D incentives, I'm proud to give to you Dr. Rina J. Arsigal. Ano po? Ma'am Rina. Wait lang. Kayo na po. Yan. Sir, okay na po. Nakikita yes po. Ay, wala pa ho. Wala pa. Naririnig lang kita. Wait lang po, sir. Sige ma'am, sige. Take your time. Yan. Okay na yan. Dapat pala may ganito. Yan, okay na po. Okay na. Okay na po, Kita sir. na. Yes po, yes. Pati po sa... Okay. Malinaw na malinaw. Sir, nagtatawanan kasi ako dito. Okay po, so good morning sa LSPU community. I will have the task to discuss to you the research and development incentive system. This is in reference to LSPU Research Operation Manuals, revised 2019, published by the Office of the Research and Development, approved pursuant to Board Resolution number 1401-A series of 2019. So, I will discuss the gist of the topic kasi medyo late na rin po tayo nag-start. Pero alam ko po, kahit late, alam ko na andito po yung ay all ears po tayong lahat dito. Okay, so marami po laging nagtatanong dito regarding sa incentive system. Okay.
So ang research and development incentive system comprises of 3 sections. Number 1 is incentive for the conduct of funded R&D activities, which comprises of LSPU funded research, saka generation of R&D funds from external sources. So ayan po kanina na-discuss ni Dr. Delon. Section 2 is incentive for publication and presentation, which comprises of the incentive for the written publication and incentive for the oral presentation. Then section 3 is other R&D related incentives and grants, which includes incentive for winners of R&D award and incentive for IP registration. Because of yung ating ITSO office, alam niyo naman po ang ITSO natin ngayon, whatever yung budget nila, nasa research na rin po yung gumagawa nun. Okay. So isa-isahin po natin when it actually this work instruction is for financial assistance. Paano po ba nagpo-process yun? Medyo maliit pong tingnan. So ang ginawa ko na lang po is minodify ko na lang yung flow chart ng financial assistance. Okay, so ganito po, napakabilis lang po. Kung tayo ay hihingi ng financial assistance, ganito po yung mangyayari. After na ma-finish po natin ang ating mga researches or kung ano man po na research activity. So ito po when it comes to financial assistance. The researcher will request for the financial assistance to be signed by the dean and the research chairperson with completed attachment needed. Ano po yung mga attachment? Depende po ito sa assistance na hinihingi. For example, ang hinihingi po ay yung assistance para sa publication fee. Di ba po yung iba nagbabayad ng publication. So, ito po an example ng financial assistance. So, yung pong mga attachment na yon ay mamaya ko po i-discuss kasi depende po sa assistance na hinihingi natin. So, if once the researcher have the request noted by dean or associate dean and the chairperson, the research office will check the requirement o ibig sabihin yun pong attachment and then make an endorsement letter for signature of the research director, accountant, if the funds is available, depending on the amount of requested assistance. So ano po yung ibig sabihin? Depende dun sa amount na nire-request natin. Pag po ang nire-request natin is less than 10,000, hanggang kay CD lang po ang signature, hanggang sa campus director. Now, once the assistance ay more than 10,000, ang request po natin is hanggang kay president. Ang mag-e-endorse po nito is the research chairperson. So, ang researcher hanggang kay, ang request lang po nila is hanggang kay chairperson. Si chairperson po ang mag-e-endorse papunta kay president. So, ganun po. Once wait lang po, sir, ha? Yes po, sige po. Oh, hindi ko kita itong Sir, wait lang po. Check mo siya. Then after that, once the endorsement letter is approved, the RDO or the Research and Development Office will forward it to the accounting office for the process of voucher or check, and the cashier office will inform the proponent or the researcher if the cash or check is already available. Ganun lang po kasimple when it comes to financial assistance. Pagki-claim po nito. So, wala naman pong question regarding dito, sa financial assistance. Next is assistance for publication. Here are the requirements in order for us to request an incentive for publication. Copy of the publication or article, certificate of publication,
proof of payment, acceptance letter ng ating article. At ito po mahalaga, your research should undergo through paper trail. Ito po nagiging problema lagi natin ito. Na yung iba po ay papapublish ng papublish, pero hindi naman po pala ito dumaan sa paper trail. Meaning, na in-house po sa colleges as well as sana po ay na-congress. Nagkaroon po tayo ng research congress. Okay. So, for publication, here are the requirements. The needed requirements para po tayo maka-claim ng incentive. Assistance for presentation. Pag nag-present tayo ng ating mga researches, what are the requirements needed? Yung pong invitation with side note of the university president, yung ating full paper, yung ating pong completed research paper, acceptance letter na na-accept po nung agency na yung ating pong research ay for presentation. Again, it should undergo paper trail na bine-verify po ng research office ng research chairperson. And according po dun sa ating manual, 70-30 yung pong agreement na 70-30% agreement. Meaning to say, 70% will be shouldered by the university and 30% will be shouldered by the proponents. Ito po ay nangyayari if the research presentation is international. Pero if it is not international, full payment or assistance ay shoulder ng university. So ano po yung international presentation? Hindi po ibig sabihin ay lumabas ng bansa, yun po international. Pero halimbawa hindi lumabas. Pero ang ating pong presentation international, may mga presentation po tayo na international pero within the country, consider pa rin po, pasok pa po rin siya sa 70-30. So, yun po pagdating sa presentation. Ito po yung needed requirement. Okay po tayo. Next. Assistance for intellectual property. So, this is for copyright, utility model, patent, and trademark. Since nasa atin po, included po sa budget ng Research and Development Office, yung naandun po sa ITSO. So, ako rin po ay humihingi ng mga ganitong requirement kung hihingi po sila ng incentive. Completed research. Marami pong research, marami pong UM or maraming copyright or maraming IP na ia-apply po sa IPOPIL na ang research po is proposal lang. Hindi po ako pumapayag na ang research na ini-apply natin sa IPOPIL, proposal lang. Dapat po, kumpletuhin muna nila or i-finish muna nila ang research bago po siya i-apply. So, ang magbe-verify po is R&D Office. Kasi nawawalan po ng yung flow na pag na-propose po, i-apply agad for UM, nagtataka ako bakit may UM certification, hindi naman po dumaan sa office ang finished product ng research. Kaya po magkaano sila yung research at yung ITSO talaga po magkadikit. So hinahanapan ko po talaga ng completed research. And then another one is application form. Nagaling po sa IPOPIL or National Library kung nag-apply po sila. This would be in coordination with our ITSO coordinator. Dito po sa Santa Cruz, si Engineer Ramon Flores po ang nakikipag-usap sa researcher or sa applicant ng ating IP. And then another requirement is the proof of payment or official receipt. Ito pong official receipt na to ay nasa pangalan, actually is ang maggagawa po nito or mag-initiate po nito is the ITSO coordinator. So yan po yung kailangan or requirement. Medyo mabilis lang naman po. Wala namang
problema regarding, mabilis na naman pong mahanap ito or makuha natin. Okay? So, wala na pong, okay na po tayo dito. Next is, ito naman po yung sa simplified flow chart for incentive claim. Yung kanina po, flow chart para sa assistance. Yung assistance, for example nga po kanina ang sabi ko sa assistance is the payment for publication. Ito po, once na tayo ay nakapagpa-publish, once na tayo ay nakapag-present, once na tayo ay nabigyan ng certification ng ITSO sa ating mga utility model, patent, and whatsoever, ito po naman yung process niya. Okay? So, sa first box, nakalagay po, the researcher will request for the incentive to be signed by the dean and the research chairperson with complete attachment. Okay, yung kanina po, nabanggit ko na yung mga attachment na yan. So, parang ang request po hanggang kay chairperson muna, ni researcher. Note that attachment will depend, yung kanina po na-discuss, depend on the type of incentive being requested. Next is, the research office will check the requirement and make an endorsement letter for signature of the research director, again, accountant for the availability of funds, campus director, BB for research, and university president. Okay? Ang difference po yung kanina na pagkuha ng assistance ay dumepende lang tayo dun sa amount na hinihingi natin. Pero dito po, lahat ng incentive kailangan po hanggang kay President. Pero, mangyayari lang po ito, meron po tayong tinatawag na additional attachment. Ano po yun? Yung RDE resolution. So, aantay po tayo ng RDE Council para magkaroon po ng RDE resolution. Isa po yung sa attachment para makaklaim ng incentive para sa ating mga publication, presentation, and so on and so forth, and IP. Yun po. So, once na ako po bilang research chairperson, nakahang po sa table ko, once na nagbigay po sa akin ng request, mag-aantay po ako ng RDE resolution. Once na nabigay po sa akin ang RDE resolution, gagawin ko na po yung endorsement hanggang kay President. Yan po. So, antay lang po talaga tayo. So, RDE Council, yun po, inaantay uli namin ngayon kasi may mga incentive pong nagre-request ngayon. Ano. And then after po yan, matapos po yung lahat ng procedure na yan, the endorsement letters, once the endorsement letter is approved, the RDO will forward it to the accounting office for the process of voucher, check, and the cashier office will inform the proponent or the researcher if the cash or check is already available. Yun po. So, simple lang po talaga. Tumatagal lang po siguro yung may inaantay po kasi tayo kailangang attachment doon sa ating nire-request na incentive. Okay? For my 1 year here in research office, fortunately, smooth naman yung flow po sa incentive claim. Pag meron pong mga incentive na hoping na mag-continue po iyon. Next. Okay po tayo dito. Next, section incentive for the conduct of funded RDE activities. Okay. So, ang LSP funded research, ito po yung nabanggit ni Sir Delon kanina, sa isa pong LSP funded research, mostly, malaki po yung budget na inilalagay dito sa line item budget. So, nagkakaroon po tayo ng tinatawag na sa isang research, meron pong consider as research program, yung isang research ay isang research project or isang research study. So, paano po iyan nagkakaiba-iba? Pag research program, an activity that is made up of 2 or more interrelated research projects. So, ibig sabihin, mas parang hinimay. So, pagka naman research project, parang siya ay set of interrelated studies or components of research program made of 2 or more studies with predetermined objectives to be accomplished within a specific time frame.
Okay? And then, the other one is research study. Ito yung common na ginagawa natin. Refers to specific subjects or problem identified for investigation or research. So, ganyan po yung iba't ibang klase parang view ng LSPU funded research. Hinahimay-himay po siya from macro to micro para po ganun. Okay. Next po is according to our manual, nga po sa ating ginagamit na manual, kung ikaw po ay program leader, ayan po yung natin, schedule of monetary incentive. So, medyo malaki po ang nagiging cash award if we will pursue talaga yung ating mga LSPU funded researches. So, ayan po. For project leader, project study leader, yan po ay makikita doon sa ating LSPU isoform 018 ng ating yung templated po na research proposal. LSPU RDO 018, yun po sa pagkakatanda ko. Yun po yung ating template for research proposal. Na makikita po yan doon eh. So, ayan po yung schedule of monetary incentive. Next is, sa mga LSPU funded researches, pagka po tayo magki-claim ng, to claim the award, the applicant shall submit his or her request letter addressed to the university president through RDO, the CRD, then prepares an endorsement. Lagi pong ganon. Ang researcher person po ang gagawa ng endorsement. Ano po yung mga attachment pag LSPU funded research? So, ito po madalas pag LSPU funded research, yung iba po ay maabot ng 2 years, 3 years, ganun po ang mga researches na ito. Ano po, kasi medyo malaki po ang budget nito. I think it ranges 100,000 and above. So, ang hihingi naman po namin attachment para po kayo ay maka-claim ng award is terminal report with ISSN or ISBN. Okay? Yun po ang kailangan. Another one is certified financial statement. And ito po hinihingi ko sa mga researcher na may na-approve na po na LSPU funded research. Quarterly accomplishment report or progress report. Kailangan po quarterly, monitor ng research office what happens to your research na pinontuhan ng LSPU. Yun po. So, ito pong terminal report, ay siguro, ito po sa final na natin maisasubmit. Ito pong certified financial statement, ito po ay sinasubmit kasama po ng quarterly accomplishment report. Yan po, ang mga kailangan natin pagka hihingi po tayo na to claim the award for funded researches. Next po is generation of RDE funds for external sources. Yung pong mga researches naman natin na pinopondohan externally ng DOST, ng PCARD, and so on and so forth. So, ito po yung schedule of monetary incentive according to our manual. May category po dyan, and then yung cash award. So, with at least 100,000, and then, yan po. Ano po yung kailangang attachment naman ito para po siya ay mabigyan ng award or to claim the award? Letter of approval, signed MOA, and receipt of fund of transfer. Ito po. Dito rin po sa externally funded research, ako personally po, ay mas maganda po na quarterly dapat po monitor din tayo. Kasi po dun sa ating manual, ito lang pong tatlo ang hinihingi. Pero ako, hangga't maaari, quarterly po dapat, as a researcher, dapat po nagbibigay tayo ng progress report sa research office. I think i-share ko lang po nung meron po tayong institutional accreditation, since ang LSPU Santa Cruz po ay isa sa
na audit that time, talagang ang hinihingi po sa amin, isa sa naging findings sa amin, is the monitoring of these researches. You have so many proposals, but what happened? Ano na bang nangyari sa mga pinropose na to at na siya ay na-approve? So, we are trying to work up with this. So, sana po yung lahat ng campuses, ito rin po yung ating gawin. So, additional po attachment sana is the progress report. Although wala po tayo, sa research office, wala po tayong dito, isoform. Pero isa po ito sa sasabihin, ano ko po kay Dr. Agat kay Direk, na sana magkaroon po din tayo ng isang isoform sa research when it comes to the progress report. Ang meron po kasi tayo monitor. Meron po tayo, ma'am, yan. Sige, pag-uusapan po natin. Sige po, sir. Okay po. Thank you po, sir. Next po. Incentive for publication and presentation. Although medyo na-discuss ko na rin po kanina, hindi ko na po ito na. Ito, lahat na po ito ay nasa na manual po. Yan. Ito po, incentive for publication. Medyo kanina po na-discuss ni Ma'am Giselle po yung sa yung ating CPA po. Nakalagay po, only LSPU authors are eligible to receive the award, provided that the article is published while she or he are on active service or before his or her retirement resignation from the university. In case of co-authorship, the cash award shall be divided equally among the total number of co-authors, including non-LSPU authors. So ano pong ibig sabihin nito? Nagpa-publish po kayo, may co-author po kayo na hindi taga-LSPU, collaboration. Halimbawa, 5 po kayo. Ang inyo pong na-publish ay Scopus worth 40,000. So yung 40,000 po ay divided by 5, kasama po yung tagalabas. So magkano po tayo individual? Yung pong individual na makukuha na, yun lang po yung makukuha natin. Pero i-divide natin dun sa tagalabas na hindi naman po natin na ibibigay. Okay po yan. Okay po. So, for example po, nakita ko po yung research ni Sir Balahadja. Kasama po si Ma'am Mia Villarica, si D. Cabiente, saka po dalawang po yatang tagalabas or estudyante. Ang estudyante po ay hindi included. Included na bigyan, pero kasama po siya sa denominator. Yun po ang ibig sabihin. Okay po tayo dito. Okay. Always accomplish po the co-authorship. Na yun po ay isoform po yun na dapat po i-fill out kung sino mang co-author nyo at kailangan pong ipanotaryo. Okay. So yun po, ako po medyo mahigpit dito sa co-authorship kasi nakikita po nila, ang pangalan po ay 5, pero sino po itong dalawang ito na tao na hindi naman taga-LSPU. So makikitaan po ng co-authorship. Kasi po meron pong consent yun ng co-author nila outside LSPU or student. Next po. Ito po yung schedule of monetary incentive for written publication. So ito po ay chine-check po ng research office kung ang iyong research ay under ng Scopus or ng ISI Index Journal, CHED accredited, LSBU with ISBN. So ayan po ang Pag po naman Scopus, pag tinype mo naman po dun sa website ng Scopus yung name ng researcher, lalabas po talaga dun yung kanilang titles. Kaya mabilis naman po i-check. Okay. So okay po tayo dito. This is dun sa galing din po ito sa ating manual. Next po. Incentive for publication, ayan po yung kailangan nating attachment. Acceptance letter, copy of publication, list of editorial board, proof of blind review, table of contents, screenshot of journal or website if applicable, proof of ISI or Scopus index,
CIDQA certification, but this CIDQA certification is only for books and IMs na pinapublish natin. Kailangan po iyon. Kung meron po kayong IMs na gusto nyong ipapapublish, huwag nyo po agad ipapublish diretso. Review po natin sa SIDCA. Dadalhin po sa SIDCA ng inyong school and then si SIDCA ng school ng inyong campus rather, then ipapa-evaluate po to dun sa 4 na SIDCA together with their director. Pag po na okay na yon, may revisions, as naayos nyo na yung revisions, ay bibigyan po kayo ng certification ni SIDCA director. And then okay na po yon, saka po tayo hahanap ng publication. Ayun po, meron po kaming nangyayaring ganyan. May 3 pong libro yung aming faculty na naipa-critic sa SIDCA and then ngayon po, publication. Kaya yan po, okay po siya sa lahat ng requirement. So, nakaisa po siya sa aking isasama sa R&D Council meeting. Next po. Isa po sa requirement in order for us to claim the incentive for publication is the publication award form. Hindi po ito madalas nagagamit, pero dapat po pala na pag once na tayo nakapagpa-publish at tayo hihingi ng incentive, i-fill out po natin ito. Mabilis lang naman po kasi hanggang kay sa din lang naman po. Baka po hindi natin na-utilize itong publication award form. Hindi po ibig sabihin na ikaw ay na-awardan, hindi po ay best in, hindi po gano'n. Basta ikaw ay nakapagpa-publish. And so, ito po dapat ay ma-fill out po. Napansin ko po hindi ito na i-utilize ng unit, pero ngayon po, ini-start na rin po namin. So, lahat ng mabibigyan ng incentive or binigyan na kailangan po dito. And this is isoform. Next is incentive for oral presentation. So, anahan ko na lang po. Yan na, nakalagay po doon. In case of co-authorship, the award shall be divided equally among the numbers of authors. Ayan po yung kanina. Only LSPU authors eligible for award shall receive the prorated amount. Ano po ang ibig sabihin nito? Only LSPU authors eligible of the award shall receive the prorated. For example, ikaw po ay nag-present. Tapos ng isang research mo international. Tapos ikaw po ay nanghingi ng incentive o ng assistance. Or ikaw po ay nanghingi ng incentive for presentation. Nabigyan ka po. For example, ang ibigay sa iyo ay 12,000. Okay. And then the same research na na-publish mo, nanghingi ka uli ng incentive. Ibig sabihin po, ang incentive mo for example is 20,000. Ang ibibigay na lang po sa iyo, less nung 12. Hindi na po yung 20,000 din. Ang ibibigay na lang po sa iyo, kasi nakuha mo na po sa presentation yung 12, so ang kukunin mo na lang po is 8,000. Yung po, baka po nami-mislead tayo doon. Iba, yung payment para sa presentation na 12,000 or 10 pala, 10 na lang po ngayon. Tapos incentive for publication is 20. Whichever the highest, yun po ang ibig sabihin, whichever the highest, yun po na lang yung kukunin. So madami pong ganyan dito sa amin. Na ano na po, na-present, tapos po nagkaroon ng certification ng utility model. So hindi ko na po mabibigyan or prorated na po or ibig sabihin mas mababa na. So mabilis lang naman po yun. Okay, next po. Ito po yung schedule of monetary incentive pagsara sa oral presentation. 15, 12, so and so. Coming from the manual. And then next, as the attachment na kailangan para sa oral presentation incentive. Copy of presentation, copy of certificate of presentation, BOR resolution as proof that the paper is a product of LSPU recognized research. Yan po kasi ang nangyayari, BOR or RDE, nangyayari. Nagpe-present po ng paper without paper trail. Hindi po dumaan sa office.
Yan po lagi hinihingi namin. So lahat po ng gusto nyong ilabas na researches, gusto nyo pong i-present, as much as possible, dumaan po tayo sa in-house activity of the college. If ever na meron pong research congress, ilagay na rin po na, i-present na po natin sa research congress before po natin i-present sa labas. Mabilis lang po ang Next po. Presentation, parang naano ko na rin po ito, presentation award form, na doble ko lang po yata. Then, the last is section 3, other R&D related incentives and grants. Ito po yung nabanggit kanina din, Sir Delon. Pagka po, ito naman po yung, let's say tayo ay, example, ay nag-present sa labas, tapos yung ating paper po naging first place po sa presentation, more or less mga ganun po, tayo po ay nanalo. Ayan po yung schedule of monetary incentive. An example of that, yung aming pong isang faculty member na nag-present po sa, nalimutan ko na, probably siya nag-present si Ma'am Balao sa, nanalo po siya ng first prize sa Thailand po yata, yung aming faculty na taga College of Teachers Education. So yun po, fortunately nabigay na muna. Since yun po ay international, yung kanyang pinagpresentan, ang Akash Award po niya is equivalent to 200% of that of the national level. So depende po. So yun lang. Coming from the research manual. And then, ano po yung kailangan para makakuha ng incentive for winners sa mga sa mga presentation na yan? Certificate of winning, saka copy of presentation. And then, incentive for IP registration. So, para po sa ating mga UMs, patent, copyright, trademark. Ayan po. Pagka patent, 50K, UM 25, pag trademark po 5,000. At the same po sa pagka-research. For IP registration with several authors, the cash award shall be divided equally. Ganun po. The same lang din po sa papers. And then, ano po yung ating attachment? Notarized certificate of registration, saka write-up of the intellectual property. So, yun po ang mga kailangan naman para makakuha ng incentives. And then, ito po yung IP registration award form. Kailangan i-fill out din po ito. Okay? For the sake of filing po sa research office. Yun lang po, sir. Yung pong mga tanong, kayo na lang po sumagot. Aba? Salamat po, Ma'am Rina. Very comprehensive din yung pagkakadiscuss ni Ma'am Rina. Anyway po, yung mga diniscuss po nila ay available po doon sa ating research manual, revised 2019 edition. Nandun po yung mga details. Sa ngayon po medyo maalala ko lang kasi kailangang ipaprint yung ating manual kasi gawa nung sa ISO natin, buti na lang mabait-bait si Ma'am Marie nung magtanong ako kung pwedeng ipaprint baka may budget. Sabi niya go. So siguro po ipapaprint, papabind po natin yung ating R&D manual para mas mai-distribute doon sa ating mga units. Ano po? Yun pong ating mga kasamahan, may kopya po yung manual sa mga units po ninyo. Sa Dean's Office siguro meron yan, sa R&D Office. Tiyak ko po meron pong kopya yan. Ano po? Maraming salamat Ma'am Rina doon sa pagtalakay mo doon sa ating incentive system. Bigla ko pong naalala yung yung paper trail. Napakahalaga po noon. Kasi ang dami po talaga eh. Tapos yung ano pa yung isang binanggit mo doon? Yung hatian ng incentive. At saka yung process, yung process kung paano yan i-request, So gagawa ka ng request,
request mo sa chairperson, then yung chairperson. So yung faculty, Ma'am Rina, doon lang sa chairperson magre-request with complete attachment, di ba? Yes, sir. Yan. Yes, sir. Tayo lang po antay lang po naman tayo ng RDE Council for Yun. Tapos, solution. Yun lang po. Tayo na po bahala. ayun. Tapos yung chairperson, i-endorse na po niya. Yes, sir. At syempre, kailangan yung RDE Council Resolution. Yes, sir. Yun po yung RDE Council Resolution, yun po yung bago doon sa ating 2019 revised edition ng ating manual of operation sa R&D. Kasi parang ang ano doon, ang premise behind that is dapat mayroong kaunting may parang kaunting regulator ng ating mga incentive claims. Hindi lang basta dire-diretso na ayun. So nandoon po yung ating RDE Council. So alam ko po marami po diyan naghihintay ng approval ng claims, ng incentives, ay nag-aantabay lang. Kasi yung pong ating RDE Council meeting, every quarter po kasi yon. So wag po kayong mainit. Ibibigay din po naman yon. At saka yun nga lang po, walang interest. But nevertheless, siguro naman yung may mga inaasahan pong claims ngayon at mayroon po tayong available na budget, alam ko po, lalong-lalo na sa Santa Cruz, doon sa San Pablo ay walang problema. Laging nag-uumapaw ang budget for incentives diyan. Maghintay-hintay lang po tayo ng ating RDE Council meeting at nang magkaroon po ng RDE Council resolution. So, yun po yung ating mga topics na natalakay. Maraming salamat po ulit doon sa ating mga resource persons sa pagbahagi po ng inyong oras at kaalaman. Yun po na may para sa ating mahal na LSPU. Maraming salamat po ulit. I hope andyan pa rin po kayo even though it's already 12:00 in my cell phone, 12:00 na po. Maybe we can still entertain some questions. Mayroon bang nag-raise ng questions? Mayroon kanina dito sa aking sige po, okay po, we can entertain some questions po. Sino po unang magbabato? Sir, permission to talk. Ay, Ma'am Lerma po, si Dr. Buenvenida po. Welcome, ma'am. Yes po, okay po. Magandang tanghali, sir, at saka sa LSPU family. Sir, ang tanong ko lang, simple lang kasi very clear ang presentations ng lahat ng resource speakers. Noon, sir, during the pandemic ay nag-submit ng letter. However, wala siyang i-receipt. Basta in-acknowledge po yung payment namin na 140 pounds. Tapos, kasi diretso sa bangko yun nung publisher. Tapos sinabi lang na we acknowledge your payment. Sir, isasubmit doon? Hello, ma'am. Hello po. Hello, ma'am. Nag-choppy na po, Ma'am Lerma. Hello? Ma'am, nawala po yung ninyo. Hello, ma'am. Naku, nawala na po si Ma'am Lerma. Yan. Yan na pa. Yan na po siya. Yan. Ma'am, Sir, pwede pakiulit ano ba yung gusto nyo pong i-request or kasi nawala po kayo sa ere. Opo, na-cut. Sir, kasi na-mention po sa akin na pwede daw pong i-reimburse yung publication. Publication fee. Kasi po, sir, we submitted, tapos na-request ang payment po ay 140 pounds. So, ilang million po yun? Sir, less than 10,000. Yeah. So, bali, ipinasok po ang hinihingi pong way ng pagbabayad ay credit card. So, pinasok. Tapos, in-acknowledge lang nila. But wala po kaming na-receive na e-receipt. Paano po yun, sir? Yun pong kanina, yung binanggit po ni Ma'am Giselle. Nandyan pa ho ba si Ma'am Giselle? Hello, Ma'am Giselle. Are you still Yun lang po yung na-miss ko na kanina. Nagsulat ako actually, pero na-miss ko yung paano po yun. Kasi sir, napakamit kopya na po yung aming research chair sa
post. Ang binigay lang po sir ay we acknowledge the payment, then na-publish, may table of content. Ayan po, siguro po ma'am Tapos, ganito. may kopya na kami. Meron na ding DOI yung Yun. Publish na po yung paper actually ano po. Yes sir. So, edi gumawa na lang po kayo ng request. Then i-attach na lang po ninyo yung siguro yung sulat from the publisher na may babayaran kayong ganito. Opo. Plus yun pong receipt nung nagbayad kayo nung sa credit card, yung parang payment transaction record po noon halimbawa. At saka yung sinasabi nyo na acknowledgement nila na natanggap yung payment. Opo sir. Yun po siguro yung i-attach doon. Aga. Yes, Pero wala po si Ma'am siyang Marie, sige po. i-receipt. Oo. Yan si Ma'am Marie, mas ano po, kasi mas Yes, kabisado ma'am. po nila yan. Opo, ma'am, good morning po. Good morning Ma'am, po. ako din po yung magpa-process ng inyo kung sakali sa Los Baños. Opo. Nire-require po talaga namin kahit po. Alam ko po ma'am, nag-i-issue po ng e-receipt. Kasi po ganun din po sa amin nun eh. Siguro i-communicate lang po yung nag-issue po, yung nag-acknowledge, pero dapat po talaga may receipt po yun ma'am. Sige po, tingnan ko po kasi Kasi papasok ma'am yun na collection din po sa kanila eh. So hindi po siya mare-record sa tingin ko kung wala po siyang official receipt sa part naman po ng company. Basta po ma'am, ang sinabi po, I will acknowledge your payment through your credit card amounting to 140 publication na meron pong receipt. Ito nga po yung sabi ko, ay mahirap palang mag-reimburse kasi wala siyang i-receipt. Basta acknowledgement lang po. Ma'am, pwede pong i-mention nyo na the Budget and Finance Office of the University is requesting for the issuance of the official receipt. I-mention nyo na lang po yung aming unit para po bigyan po kayo. Yun po, pwede po yun ma'am. Okay, thank you. Ma'am, kahit March po yun namin na-publish this year, March. Kasi ang naman po ma'am, ang justification doon, due naman po talaga na ibalik sa inyo yung ibinayad nyo doon. Kaya lang, since may sinusunod po tayong existing rules and regulations, hindi po natin siya ipaprocess nang wala pong yung official receipt. Okay. Thank you very much. Thank you. Welcome. Thank you, Okay, sir. Thank you po. Lagi naman po nandyan si Ma'am Marie sa Los Baños Campus. Inyo pong Opo. talawin lagi. Thank you. At saka, during the past, nakapag-reimburse naman po kami ng mga publication fee. Yes po. Yes, ma'am. Thank you. Thank you so much. Thank you. Okay, ma'am. Thank you din po. Some more questions po sa ating mga nasa Zoom room. Pero bago po yon ay mayroon pong isang katanungan dumating po dito sa aking, pinadala po dito sa aking messenger. Parang sa R&D office po kasi yung patak nito. Ang tanong po ganito po. Tungkol po ito sa APP at PPMP. Yun bang mga bibilhin na nasa approved research project ay i-request lang basta o dapat maisama sa APP or PPMP ng research office? Yun po yung tanong. Siguro po maganda po na isasama siya sa APP and PPMP ng research office. Kaya lang po ang proseso po natin dito ngayon, siguro mag-set ng deadline ang research office para mag-submit yung mga project leaders o mga study leaders na mag-submit din para ma-consolidate ng maayos. Ano po? Yun ay maganda para ma-monitor din po ng research office yung yung progress po ng mga projects. Isang pamamaraan po 'yan. So siguro i-coordinate po ng R&D office 'yon para yung mga mayroong R&D projects na ongoing or yung mga bagong approve lang ay mag-submit ng APP and PPMP for consolidation sa research office na po. Pwede pong halimbawa nandoon na po yung PPMP, APP, sasamo na po sa ng research office 'yon, then from time to time magre-request po yung project or study leader ay available na po yung APP at saka PPMP natin. Yun po siguro 'yon. Mayroon pa pong isang katanungan. Para po ito kay Sir Orlan.
Ano ba yung ni-request? Chair and sala set ng Dean's Office. Ayun. 3 weeks na po approve yon request. 2 weeks na may specs. Kailan po kaya mapo-procure? Ayun. Sir Orlan, nandyan ka pa ho ba? Approve na daw po, 3 weeks na yung request, 2 weeks na may specs. Ay kailan daw po kaya mapo-procure? Ito po yung chair and sala set sa Dean's Office. Ayan. Nandyan pa kaya si Sir Orlan? Anyway, pwede naman po yung dalawin si Sir Orlan mamaya kung baka. Sir. Baka nag-offline na po siya. Sige po, dalawin na lang po natin si Sir Orlan mamaya siguro. Sir Orlan. Hindi ko na po ma-monitor dito eh. Parang nawala na po siya. Sige po, atin pong padadalaw mamaya sa office ng supply. Sige po. O kung may karagdagang katanungan pa ho, mayroon pa isang tanong dito pero sa messenger ko po isinend eh. Nung sabi kong ay sabi niya huwag na lang sa akin na lang daw. So hindi ko na rin po babasahin. May isa pa hong anyway nabanggit po ni Ma'am Giselle kanina yung tungkol po sa reimbursement o kaya si Ma'am Mariata nakabanggit. Hangga't maaari nga po ay dinidiscourage yung reimbursement. Pero ito po kasi yung sitwasyon tungkol sa reimbursement po ito. Yun po kasi gamit sa electricals, lagi wala supply. Nagpapa-repair po kami ng mga plugs at line. ASAP po kasi need sa office or project. Kaya po nag-aabono project head or unit head. Pwede ba yon ma-reimburse? Kasi pag-request mo po sa PPSD, wala gamit. So bibili na lang para umandar ang office. So ang binanggit po kanina, pwede naman pong i-reimburse, kaya lang mayroon pa rin pong mga paper, mga documentation na kailangan at saka yung justification. Yun po yung pagkakabanggit kanina ni Ma'am Giselle yata o ni Ma'am Marie. Pwede naman daw pong i-reimburse. Pero hanggat maaari po ay yung reimbursement po ay iwasan po natin. Ayun. Ito pa yung isang tanong. Sa akin din po sa aking messenger. Siguro po yung research na approve, paano i-request release of fund? O parang tinalakay naman po ito kanina. Binanggit naman po yung kung paano gagawa po ng request letter. With attachments po yon, may mga check na attachment. Nasaan na ba yung kaninang tinalakay na yon? Yung release of fund. Ito, request letter. Kailangan yung request letter tapos i-attach po yung yung parang BOR approval, yung resolution. Tapos ma-endorse po ng R&D office via the chairperson hanggang sa president for approval. Yun po yun. Yun lang po, simpleng proseso lang po yun. Pero syempre, kailangan kompleto po yung mga attachments. Yung BOR approval lang po naman yun. Saka yung copy ng research proposal na approve. Ayun. Yun po yun. Yun po yung mga pumasok dito sa aking messenger na katanungan. Mariel, sa YouTube meron. Sa Zoom. Dito. Sorry. Ito. May tanong po dito sa Zoom. Ito po, babanggitin ko ba yung pangalan? Hindi na. Ito ang tanong po. Pwede po bang mag-canvas ang process owners ng required supplies nila themselves? Sir Orlan uli. Or anybody from the supply office. Baka nandyan po si Ma'am Ani.
Si Sir Serrano, kaya si Ma'am Estrosa, baka nandyan po sila. Magandang, sir. Ay, Ma'am Ani, kayo ba yan? Yes po. Yes po. Ito po yung tanong, Ma'am. Pwede po bang mag-canvas ang process owners ng required supplies nila themselves? Magandang hapon po sa lahat. Ay, hapon na pala. Opo. Tanghali pala, sir. Tanghali. Yes po, salamat po. Sir, kung ang supplies po ay common use supplies, office supplies lang po kasi in-encourage po na sa BBMPS po bumili. Pero kung yung mga chemicals po at kung yung mga equipment, in-encourage din, ako po sa akin, in-encourage ko din po na ang end user po ay mag-canvas kasi sila po ang magma-market survey para magawa po nila yung APP-PPMP nila. Pinapabayaan ko po sila na mag-canvas kasi sila po yung mga nakakaalam ng mga bagay na kailangan nila. Lalo na po sa mga laboratory supplies, ng mga chemicals or kung ano-ano pa po. Ayun. Basta pagkatapos po nilang makapag-canvas, ibibigay po nila sa amin yung canvas nila para po maipost namin sa JEPS, sa PhilJEPS po. Sa PhilJEPS, ayun. Opo, kasi kailangan po yun i-post talaga. At dapat po, nasa PPMP, APP nga po yung kanilang mga canvas. Ayun. Opo. Kasi kailangan talagang nasa pagka po kasi wala sa APP, hindi rin po mabibili. Ay, pwede rin naman po. Kaya kailangan lang po i-prioritize nyo talaga. Kaya prioritization pang paggawa ng PPMP, gawa ng pagka po, limited lang po kasi ang budget natin. Kailangan nasa APP talaga. Ngayon, kung may naman, kung wala po sa APP at medyo may pa naman, meron pa namang budget na allotted, pwede naman pong mag-supplemental para mabili yung kailangan. Yun po yung proseso. So sa Makatwid, ma'am, ay pwede naman sila, ano po? Opo, basta pwede po. Pero maganda, mas maganda po na sila ang para alam pwede nila. Po sila. Ay, ma'am, sige po. Para alam nila yung mga kailangan nila. Ayun. So pwede po silang mag-canvas, pero para mas maganda po, para mas malinaw yung proseso, siguro pwede silang makipag-coordinate sa inyo sa supply office. Opo. Kung paano gawin yung Yes po. Ayan. Ay, Ma'am Marie. Ma'am Marie, sige po. Doon po sa nabanggit po kanina, mas maganda po kung may kasama pong taga-supply. Kasi ang kino-consider po natin yung ating internal control. Kasi po kailangan po ay ang po talaga naman dyan is supply. Yung tao po sa supply ang nagka-canvas. Pwedeng yung isa pero may kasama po dapat. Kasi po para yung mawala yung yung kasi canvassing po yan eh. Part po yun ng internal control. Kailangan po may po tayo. Control po doon sa ating Ay. Morning po. Sandali lang po. May dumating lang pong bisita po. Excuse po, saglit lang po. Teka lang,
Hello po, magandang tanghali po ulit. Pasensya na po, may bigla Hello. na po dumating. Hello, Hello po, Doc Agla. Yes, sir. Hindi na ako kapero sa camera, nasa bahay ako eh, nakahubad ako. Sige po. I-share ko lang yung i-share ko lang yung ginagawa kong pag-assist sa supply office pag Sige, sir. fertilizer. Yes po, okay po. Yung binibili namin fertilizer ay worth 100,000. 100,000 plus ang worth. Ang ginagawa ko, naghahanap ako ng mga supplier na mura, tapos inililink ko sa supply. Pag hindi available sa siniluan yung fertilizer, yung material, inililink ko yung taga-siniluan sa source sa Manila o sa ibang lugar, sila nakikipag-communicate. So ang nagiging source lang natin, isa lang, yung taga-siniluan lang. Siya na nagpa-purchase ibang dapat i-focus muna lang. Yes. yun pa rin namang supply office ang presyo, kinukumpara din nila sa ibang supplier. Yes. Nakakatipid tayo doon kasi sigurado ko doon sa 100,000. may dinideliver ng taga-siniluan. Yun po. Yun po yung experience. Yun sa akin yan, sa coconut. Doon sa kanyang project sa coconut. Yun po, yun naman ay chine-check po naman dito sa siniluan po yung proseso na yun. May advantage ka po. Siguro, yun nga po talaga, siguro yung pwede namang mag-survey, yung mag-canvas yung Market survey. process owner, market survey, then ililink po talaga sa supply office. Yes po. Then tama din yung sabi ni Ma'am Marie, siguro during that ay pwede namang sumama yung taga-supply office para maasistehan yung nagsasurvey. Ayan, ganun lang po. At least nalilinawan po yung proseso natin, maganda po yung mga experiences na isinishare po natin. Yes po. Sir Ads, good morning. Ayan, andiyan si Sir Ads. Magandang tanghali po sa ating lahat. Share ko lang po yung process tungkol po dun sa procurement. Yes po. Maganda po yun, meron tayong market survey. Nabanggit ko nga ho kanina nung ako po ay nag-share sa inyo na dapat meron tayo nun. Ano po? Ang isa lang pong ingat lang tayo dun po sa pag-assure dun sa ating makakausap. Kasi po maganda po na nandun na yung may kilala tayo na nakapag-canvas tayo, may kilala tayong supplier, pero still po the decision siguro po ay gagawin ng bids and awards committee. Back pa rin. Kasi po, yes po, kailangan pa rin po nating i-post yun sa PhilJeps. Yes. Kasi po, na-mention ko nga po kanina, and then na-mention din po ni 50,000 and above, sir. 50,000 Sir and above. Orlan, na sa case po yun ng SUC, iba po kasi kapag LGU sa kanila po kasi sa LGU, kapag 50,000 pa lang, lahat po yun competitive bidding. Bidding na. Opo, sa atin po kasi, since tayo po ay may tinatawag tayo autonomous, meron tayong sarili nating IRR, meron tayong sariling batas natin. So, yun po yun. Yung assurance lang ho siguro dun sa makakausap natin supplier, dapat hindi natin i-assure talaga na sila yun. Talaga. Kasi unang-una po, sa totoo lang, bawal po dapat yung magka-canvas tayo Sa totoo lang po. Pero yun po ay nakatutulong sa atin. Kaya po tayo merong request for quotation na nilalagay natin online. Ipopost natin sa PhilJeps. Pwede naman po nating isend yun directly sa mga supplier natin through back secretary. Dapat po hands-off tayo yung pong end user. Yung end yes user. Po, yung end user. At saka po yung back member doon po sa supplier. Ang may communication po dapat talaga sa kanila ay yung back secretary. Sila po yun. Bago po ma-procure yung particular item, dapat si back sec po yung makikipag-communicate. Hindi po yung tayo at saka yung back member or even the back chairman. Even, of course, yung hope natin. So, yun lang po. Reminder lang po yun. Thank you po. Sige po. Salamat, Sir Ads. Ayun. Yes, sir. Yes, sir. Reaction lang doon sa kay Mr. Roman. Yung aking ginagawang pa-communicate sa supplier ay in good faith, sinisigurado ko lang yun. At hindi ako nagtatapos ng usap, hindi ako nag-a-assure sa kanya na sa kanya tayo kukuha. Tinatanong ko ang presyo niya kayang ibigay, anong brand ng kanyang ibibigay, at sinasabi ko sa taga-supply. Kung ano man ang procedure ng supply, kung ano man ang procedure ng back, wala na akong pakialam doon.
Kasi nililid ko lang sila sa supplier na pwede magbigay ng quality product na reasonable ang presyo, mas mababa kaysa sa ibang supplier. Pero definitely, wala akong hawak na dokumento, wala akong commitment kahit kanino. Thank you. Yes, sir. Maganda yun, sir. For everybody's concern po yung sinabi ko. Kasi baka po halimbawa, kasi yun naman po, naalala ko since last year po, nung mga document po naman ng fertilizer dumaan sa akin, nung ako po ang backsec. Kaya alam ko po na yung transaction na po yun ay okay na okay. Kasi po yung process zone na yun talaga dumaan sa amin sa back at saka po dun sa supply officer. For the information lang po ng iba nating mga kasamahan dito na hindi pa sila aware sa mga ganong mga instances. Thank you. Yes po. So salamat po ng marami Sir Molon, Sir Ads, saka Ma'am Ani. Ano po? So malinaw po yung narinig natin, yung proseso po natin. Hands off po tayo, yung end user hands off. Bahala na po yung back, bahala na po yung supply office. Pero pwede rin naman nating kagaya ng ginawa ni Sir, i-guide siguro. Kasi siyempre, kagaya ni Sir Molon, siya yung end user, mayroon siyang specification o quality, product quality na kailangan. Siguro, i-guide doon. Pero still, parang ano lang niya yun, wala siyang kinalaman doon sa procurement process. Ganun lang man po yun, yung sa ating RA 9184. Tama ba, Sir Ads? Ayun, yun po. Pero mas nakakatakot yung RA 319. 3119. 319. Alamin ko nga ho yun. RA 319. Nako, ano kaya yun? Sige sir, sige po, salamat po. So ang oras po natin ay, nako, pasensya na po, 8 to 12 lang po, pero 12:25 na. Siguro po, one last question from the Zoom room, siguro. Mayroon pang isa, sandali. Mayroon pa palang isa. Sa Zoom room. Dito sa chat. Nasaan na nga dito? Dito sa chat. Sandali, isa na lang po ito. Babanggitin, hindi na. Kita na yan naman po doon sa chat room, nandito po. About incentives po. Kung may dissertation writing po at na-publish po ito, makaka-claim po ba kung LSPU faculty po siya? Siguro kanya din po yung dissertation na i-publish niya. Makaka-claim po ba kung LSPU faculty po siya? Nasaan na si Ma'am Rina? Ma'am Rina, ikaw sasagot nito. Dissertation. Pero ano po, dissertation? Halimbawa, dissertation. May nangyari na po ganyan sa amin. Hindi po ako pumayag. Pina-in-house ko po. Nag-start po uli sa nag-start po uli kami sa in-house. Finish niya. Saka po, nung may paper trail, saka ko po kinuha para magkaroon ng incentive. Ayun, yung paper trail kasi ang tinitingnan. Nawawala po kasi yan, sir. Sige po, salamat po sa paglilinaw, Ma'am Rina. Ano po? Yun po yung kasagutan po doon. Kay Ma'am Rodriguez. Maria Teresa Rodriguez. Yan po ma'am, narinig po nyo siguro yung sagot ni Ma'am Rina. Wala na po ba? Wala na po ba? Wala na po na monitor yata? Sir, good afternoon po. Ay, Sir Aris. Yes, sir. Good afternoon. Sige, sir. Sige. Acknowledge po. Okay. Sir, yung concern ko lang po is, since nakakapag-claim po tayo for incentives for publication. Yes, sir. Excuse me. So, meron po kasi tayo mga faculty na nakakapag-publish ng mga predatory journals. So may I know po if meron po ba tayong existing guidelines na nagsasabi na kapag nasa predatory journal po yung ating journal ay hindi po pwede tayo makapag-claims ng incentives. Kasi when I was reviewed the manual po, wala pong nakalagay doon. Wala. The predatory journal. Kasi as long as, sir, ang inano ko lang po kasi dun, sir, dun po ako naka-base dun sa bills list na predatory. So, kung ano po, yun nga po, ang tinatanong ko po is, meron po ba tayong RDE resolution or guidelines with regards to these matters po? Ang pagkakaalam ko, wala tayong written
halimbawa wala doon sa ating existing manual ngayon, yung 2019 revised edition, yung predatory journal na word, wala yung doon, yung predatory. Ang pagkakaalam ko sa RDE, wala pa din. I don't know kasi matagal akong nawala sa R&D eh. Medyo nagliwaliw bago bumalik uli. So siguro magandang ano yon Sir Sir Aris, thank you very much. Magandang pagtalakayan yung sa susunod kasi actually isa yon sa mga tinitingnan natin yung ma-enhance yung quality ng ating mga research undertaking sa university. So yung predatory journal hindi natin hindi natin inirerekomenda hangga't maaari wag na tayong mag-publish doon. Kaya lang siyempre yung ating mga kasamahan ay minsan they are not aware of that, nakakapag-publish doon, then publication din naman yun. Sa ngayon, pero hopefully next RDE Council mabubrot out po natin yon. Pati yung yung pagpa-publish ng mga I am not against it personally, pero nakikita ko kasi yung epekto niya sa atin at saka yung sa image natin as professionals, yung sa thesis ng estudyante, we have to clarify that. Halimbawa na i-publish yon, okay naman na co-author ka, no? Kasi halimbawa pinayagan ka naman nung estudyante na co-author ka. Okay naman yon, pero in terms of claiming of incentive for that, parang medyo na ako. Anyway, wala pa namang final doon. Pag-uusapan, isa yun sa i-brought out ko sa next RDE Council meeting siguro, i-clarify natin yon. Together with that, yung word mo na predatory journal. Magandang suggestion, Sir Aris, Pero sa ngayon ay wala tayong wala tayong written basis for that eh. Apo, sir. Ayan, Saka, sir, isa rin po dun sa sinabi niyo kanina, yung incentives po, kung estudyante po yung parang co-author ang faculty natin. Faculty, oo. Diba po, as per mention naman po ni Doc Ray na kanina, ang pwede lang po makapag-claim ng incentives ay yung mga may paper trail. Paper trail. Pag sinabi pong paper trail from in-house, college in-house, nag-enbank po tayo up to BOR approval. So yun po yung may potential, yun po talaga, yun lang po yung pwedeng i-claim po natin for incentives kung yan po ay for publication. So kung nabanggit nyo rin po kanina, kung yun po ay sa estudyante, publication po yon ng isang faculty, pero hindi na po kailangan i-claim ng incentives. Ayun nga yung aking doon eh, yung ang aking personal opinion doon. Kasi actually, parang not on the paper trail aspect, pero yun eh. Parang ang hirap kasi gawa nung kung narinig natin yung talakayan doon sa mga naunang pa-seminar ng ITSO, yung sa copyright issue. Ganun yon. At saka depende rin naman yon kasi halimbawa thesis ng estudyante pero part ng approved ongoing project ng faculty yon na may written project talaga yung faculty na approved, ay okay naman siguro. Pwede po yun. Pwede naman yun. So yun siguro yung i-clarify natin that may resolution ng RDE Council dyan kung man para maipa-implement natin for approval ng President. Or kung kailangan hanggang sa board, bahala na. Yun. Salamat, Sir Aris. Isa pa po, sir. Di ba po, pag meron po tayong mga pinapresent during NBank, then mag-identify po tayo ng at least 3 proposals that will be subjected for the approval of the BOR. Sir, my question is, what will happen doon po sa mga proposal na hindi napasama for BOR? At saka po, lahat po ng proposal na for approval ni BOR na hindi naman nabigyan ng notice to proceed or ng BOR approval, what will happen to these proposals po? Ayun, ang daming concern ngayon na ganyan. Experience ko ngayon yun. Actually, tinatanong sa akin, paano daw yung hindi na-approve ng BOR? Sa ngayon, wala tayong magagawa kundi disapprove ng BOR, di hindi mai-implement yon. Siguro for consideration para ma-implement pa rin, siguro gagawa ng request ng communication, yung concerned project proponent para ma-reconsider yung kanyang proposal kung hindi na approve for LSPU funding, kung gusto niya mapasama na lang siya doon sa core funded na category.
para lang ma-implement niya yung mga ilang aspeto ng project niya na mga simpleng gawin na kaya niyang i-implement, baka pwede naman yun siguro for consideration. So kailangan po siyang i-revise yung funding requirement to make it for president. Di ba di pa po sir, kapag 100,000 pababa, so that is for president's approval and recognition. So siguro. Kung halimbawa po sir, kung yung paper mo is napasama for BOR, then hindi po siya nabigyan ng BOR approval, so we need to revise the funding requirements so that this paper ay makasama po for president's approval. So ibababa po yung budget. Siguro titingnan natin yung ano ba yung bakit dinis-approve ng BOR yon? Ano ba yung reason behind? Kasi baka naman may dahilan ng BOR bakit dinis-approve nila yon, ano. We are going to look into that, ano. Pero kung halimbawa wala namang specific na dahilan, ay baka pwedeng i-reconsider nga na kagaya ng binabanggit mo yung ano. Siguro pag-uusapan natin 'yan kasi ako actually ang daming Sir Delon. For info lang po, hindi po siya sa BOR po na disapprove, sa Academic Council Committee pa lang po na disapprove na po yung proposals na supposedly ay mag-undergo papuntang BOR. Ano daw ang dahilan, Sir Delon? Academic Council po mismo ang nag-down. For what reason? Parang pertaining to ano po yung quality po yata ng content na yung iba po yata ay available na sa parang available na yung ilang concept sa DOST, available na sa ganitong agency, parang mga ganun, sir. Ayun. Pero sa Academic Council pa lang po siya na disapprove na po agad. Wala pa po sa BOR. Ayun. So, maganda yung thanks for that clarification, sir. Kasi yung sabi ko nga kanina, mayroon tayong Finance Committee, mayroon pa yung Academic Committee sa BOR bago doon sa mismong BOR. So doon pa lang pala na na hindi na pinayagan. Siguro ang isang diyan, titingnan talaga natin yung quality ng mga proposals natin at our level pa lang talaga with the help of some experts, yung mga ini-invite natin sa mga NBank, ay medyo ma-review na ng maayos. Kasi parang pagdating doon sa Academic Committee, doon sa Finance Committee ay based on previous experiences ay mababagsik po yung mga nandoon, lalo na ngayon sa Academic Committee. Medyo tinitingnan din nila yung quality ng mga natin. So isang i-raise natin yung quality ng mga proposals natin. Pero with regards dun sa sinabi ni Sir Aris, siguro magandang pag-usapan natin sa RDE Council yon para ma-resolve natin ano ba yung gagawin. Kasi yun nga yung experiences ko ngayon kasi previously lumabas yung RDE Council resolution, ilan lang yung na-approvean ng BOR. So naghaharap ngayon sa akin, sir, paano yung yung mga in-approve sa RDE Council na for endorsement sa BOR ay hindi in-approve ng board. Ano kung gagawin namin doon? So ganun yon. Nandun yung nandun yung tanong ngayon. So yan po yung scenario. Ano po? Eto, may follow-up si Sir Aris. Sandali lang ha. Follow up sir sa query si Ma'am Elaine Paleto. Follow up sir sa query ng Certibar. Kasi sir, halimbawa na NBank naman, wala po ako natatandaan na may ni-reject na proposal sa NBank. Okay. Kung budget lang po yung hindi na-approve ng BOR, pwede po siguro na ituloy pa din yon, depende sa willingness ng faculty. Pa-anonymous, pero nabanggit ko. Ano po siguro, ayan, narinig po ninyo yung kanina, yung sagot po yung binahagi po ni Sir Delon. Hindi sa BOR na kung sa NBank, wala namang ni-reject doon. Pero pag hindi sa BOR, pero doon sa Academic Committee, doon medyo nagkaroon ng kasi base doon sa sinabi ni Sir Delon, narinig nyo po siguro kanina na siguro nakita nung yung na parang may mga nag-exist na gano'n, hindi na bago. Ayun, yun po sa side ng Academic Committee. So nangyayari po talaga yun. Ito, si Ma'am, babanggitin ko pa ba itong pangalan. Sandali lang po
About incentive din po. Ask ko lang po kung may paper trail po na i-present sa school po. Tapos na i-present sa international conference. Tapos na-publish po sa Scopus Index Online which is IEEE. May incentive po ba yon? Ma'am Rina, ask ko lang po kung may paper na i-present sa school po. Saan pong presentation sa school? Sa in-house, sa NBank? Ayun yun, basta po may record sa sa R&D office na process na approve doon na halimbawa dinaan sa NBank review, sa technical review, may record sa office, ay siguro po may paper trail yun. Ay, sir. Yes po. Pwede po kayo mag-follow up. Ano ba yan? Kasi sa San Pablo po ito. Ganun baga. Sige sir, sige. Mas Apo. kabisado Sir, mo po yan. Apo. Hindi po. No problem naman po sa akin with regards to paper trail kasi documented naman po yung lahat po ng mga pinasa po ni ma'am. Tapos ay presented niya po ito sa conference. Kaso po, ang concern po natin, yung pag tinignan niyo po kasi yung name ng journal, sir, ay siya po ay conference journal. Paano po yung mga ganitong instances, sir? Conference? So Conference hindi siya, journal po siya, hindi po siya yung mismong actual journal for publication. Paano po yung mga ganitong situation, sir? Hindi na sa conference proceeding, hindi po natin parang Opo. hindi po natin ibinibilang na journal po 'yon. Pag conference proceeding, hindi po 'yon ibinibilang na journal. Yes. Pero may mga journals po kasi na parang ginagawa nila na parang special edition nila yung mga conference proceedings nila. May mga journals pong ganun eh. At titingnan po natin kung ganun nga po yung nangyari. Pero yung conference proceeding is hindi po yung journal. Yun po yung aking opinion po doon. Yes, sir. The same with Santa Cruz. Pag po conference proceeding, hindi po namin ina-allow for incentive. Meron din po kasi kaming mga ganyan na with regards dun sa ang paper nila is na present and then international conference parang wala. Doon na lang po sila mag-claim sa paper presentation pag ganon. Yes, sir. Yes, sir. Doon na lang po sa paper presentation. Noted po, sir. Yes po. Mayroon pa hong ano yata dito. Sandali lang po, hanapin ko lang po. Kaunti na lang po ito. Eto, siguro po mas maganda na may formal decision po na ma-receive ang proponent from the ACAD Council regarding acceptance or rejection ng proposal. Do we have existing ACAD guidelines for that purpose? Sa R&D po, kung ano po yung naging resulta doon sa Academic Council ng, ACAD Council, hindi po sa ACAD Council, ang nag-ano po nung in-endorse na po ng RDE, pero yung academic committee, hindi pala ACAD Council, academic committee ng BOR. Kung ano po yung resulta nila doon sa academic council ng committee ng BOR, ay inire-relay na lang po yon sa mga proponents na yun pong proposal na ganito ay hindi pumasa sa academic committee because of this. Siguro ganun yan. Siguro next time, kung wala man nangyaring ngayon na ganon, yun nga po yung isang purpose natin, makita natin yung mga loopholes natin. Ano ba yung mga dapat nating i-improve. So tama naman po na dapat, halimbawa ako, may proposal ako, pumasa sa NBank, pumasa sa RDE Council, for recommendation na siya, pero for approval na sana ng BOR, pero pagdating sa academic committee ay hindi nila pinayagan, ay siya. Ay siguro, kung for whatever reason, siguro, i-notify yung proponent para naman ho ma-inform. Ganun po siguro. Salamat po. Hindi ko na po ay, nakita nyo naman sa chat box. Salamat, Ma'am Elaine. Siguro tama yun, ma-notify dapat yung proponent kung ano man yung nangyari doon sa kanyang proposal.
Yun, tama. Tama po yun. One last question na lang po siguro from the chat room kung mayroon pa. Kasi alauna na po ay wala po kaming pampatanghalian. Baka si Ma'am Cha ay galit na yung mga mga alaga niya. Grabe ka, Doc. Nakita ko. Thank you, Doc. Yun. Doc, bakit may pa-birthday si Romel? Si BP Romel. Happy birthday po, Sir BP Romel. Happy birthday. So kung wala na pong magre-raise, kung may mga additional concerns, questions pa ho kayo, ang tanggapan po ng R&D office ay lagi pong bukas. Pwede nyo kaming i-email, pwede nyo pong i-chat personally. Kung tungkol naman po sa budget, sa accounting, sa planning, sa supply, siguro po i-direct nyo po natin sa mga concerned office yung ating questions. Rest assured po na lagi po tayong aalalay po sa inyo. Basta kung may nakikita po kayo, halimbawa sa mga R&D processes po natin, kung may nakita po kayo na dapat nating i-improve, just approach us, any of us po sa R&D office. Sa mga chairpersons natin, sa mga campuses, sa office po ng director, kahit sa office po ng vice president, i-approach niyo lang po kami, bigyan niyo po kami ng impormasyon. Sabihin niyo lang po, ma'am, sir, siguro po yung ganitong proseso para mas maganda, ganito po yung suggestion na gagawin po natin. Yun po yung hinihintay po namin. Welcome po kayo pag ganun po. So, kung wala na pong magre-raise ng last question, maraming salamat po. At sana po ang pagkakataon na ito ay maulit po uli. Napakagandang talakayan po yung nangyari. Pero alam mo pong nagugutom na po kayo ngayon, kaya ibibigay ko na po ang ating masipag din na R&D chairperson ng ating LSPU Los Baños Campus. Wala pong iba kundi si Ma'am Ofelia Maningas para po sa closing remarks. Closing remarks na po. Okay, good afternoon po sa lahat. So hindi ko papahaba yung closing remarks kasi ma'am, excuse po. Yes, sir. Bago po yung closing remarks daw ay picture taking. Ay, sige po. Sino po magpi-picture taking? So open po natin lahat ang inyong mga camera. Paki-open po yung mga camera, yung mga para kita po yung mga ngiti natin. Ayan. Okay na. Okay. First page. Okay na po. Sandali lang po . Smile. Nako. Ako yung picture. Paano ba gayon? Iba talaga pagka Ano ba ito? Technological challenge ba ito? Okay na po. Yung first page po, smile po, smile. Ayan. Okay na po yan. Nakuha na yung first page. Second page sandali lang po . Mga ilang minuto lang naman po ito. 60 minutes. Si Ma'am Marie, Ma'am Marie. Maraming salamat po sa lahat ng sumali. Sa mga opinions po nyo, maraming salamat. Suggestions, yung mga comments. Next po. Okay na po. Page 2. Okay na. Tapos, page 3. Nandiyan si Ma'am Grace, Seryoso pa.
Ma'am Rowena Reyes, good morning. Morning pa ho, morning pa. Ayan si ma'am. Okay na po, okay na. Isa pa ho, page 3. Ma'am Len Hosto, good morning. Good morning po. Nandiyan din si Sir Ian. Sir Ian, good morning. Good morning, Ma'am Arlene. Good morning. Ma'am Los Andrade, good morning. Good morning po, sir. Ma'am Imelda Carada, good morning. Thank you po. Yan hong mga hindi ko nabanggit ang pangalan, good morning din po. So yun Morning, na po. sir. Eto na, tapos na po yung picture taking. So huwag muna kayong aalis. Mayroon pong pasalubong si Ma'am. Morning po. Si Ma'am Upel para sa kanyang closing remarks. So, tuloy ko na lang po. So, as I said, di ko na po kaabaan yung closing remarks kasi po ay talagang it's already 1 o'clock. So, I would like to thank lang po sa support from the top management, from President, kay Sir President na Briones, sa ating pong VP, especially VP Cora, sa director po, sa lahat ng campus directors, chairperson, and sa ating pong mga budget officer. I think yung pong ating webinar is very comprehensive from the how to make PPMP, po sa procurement, sa budget, especially po sa ating how to conduct a research proposal, and sa incentives. So lahat naman po siguro ay very informative po yung ating naging pag-uusap. So hopefully po sa mga faculty, continue lang po yung pag-research natin kasi isa po yan sa ating pinaka-important, very important activities po sa ating university. And hopefully po I hope po na sa susunod pong mga ay magiging okay na po yung ating process po, especially po kasi yung ating manual ay kay implement lang po, marami pong changes ng 2019. So hopefully po yung mga faculty ay na-enlighten po doon sa ating process po ng research. So thank you very much po sa lahat. Continue lang po yung ating mga research activity. Thank you po at nabuhay po tayong lahat. And good afternoon po ulit. Okay po. Thank you Salamat po. po. Salamat ma'am. Thank Muli you po. ngalan po ng R&D Office. Thank you po. Salamat po kami sa inyong pag-attend at lalong-lalo na po sa ating mga resource persons. Hindi po kami makakabawi sa inyo pero nagpapasalamat po kami sa inyo. Maraming salamat po at diyan po nagtatapos ang ating webinar ngayong araw na ito. Thank you po, Okay. sir. Maraming salamat po. Salamat po. Bye-bye po. Thank you po. Bye-bye. Nice day po. Thank you po. Thank you po, sir. Salamat po ng marami. Patuloy lang po yung ating pagre-research. Dok, pakain ka na. Ayos po. Wala pa nga eh. Ay, kung gusto niyo pa, ito po. Mayroon ako. Tagal naman. Ang biki, ito. Meron din dito, Dok. Ayan. Kumain ako, sir. Alauna na ba? So may, to, Dok, may bayad to. May incentive to. Bukas. Ma'am, kailangan may paper trail. Dapat to. Abay, kailan medyo ayusin natin Paper. yan. Si Ma'am Henley, nandiyan pala, oh. Ma'am Mape, good morning. Ma'am Galang, Ma'am Galang. Hello po, magandang hapon po, sir. Ayoko magpakita. Bakit? Hindi pa ako naliligo. Kagaya ni Sir Molon, nakahubad. Boses na lang muna. Okay. Okay po, sir. Yes, Kain po. na po tayo ng lunch. Alauna na. Oo nga eh.
Sige po, magpapaalam na rin po ako at yung aking kadate ay kanina pa Ay, naghintay, nako, galit na galit nagagalit na. na si Ate Maring Alma. Hindi, pasensya na po kanina Gutom kasi na. dumating po, may bisita po tayong dumating from Sierra, from Erie. Sina Dr. Opo, sabi nga po ni si Dr. Labios ay kaya naputol po kanina. Ayun, nandun pa sila, parang gusto nilang mag-ano sa LSP. About R&D pa rin. Nandun sila. Pupunta rin po ako doon. Opo, salamat sir. Salamat sa training. Mauna na po akong mag-leave dito sa ating Zoom room. Okay po. Good afternoon po sa lahat. Bye-bye po. Ingat Afternoon po na. tayo. Good afternoon na po, sir. Ay, sige po. Afternoon na po. Sige po. Salamat. Okay po. Yes, ang dami-daming ni Mami. Tapos na. Yay! Aba, hindi pwede. Ako madaming kausap.